Ay mga kachuy, mga kabisaya, mga kabutser. Welcome back to our Facebook Live adlong Sabado. Unya sorry kayo nga medyo na late ni gamay aning among pag Facebook Live mga kabisaya. Tuhan og mata kay naglaglag kami kagapang adlaw. Thank you. Have a good one. Nami karon sa Tim Horton mga kabisaya, palito kape. Unya sa tanang mga among mga subscribers, salamat kayo sa inyong panahon. Unya sa inyong anong tawag ani? Pang pag-subscribe sa among Hugpong Bisaya YouTube channel, unya pag-like pod sa among kuan tawag ani, among Facebook page. Salamat kayo. Assalamualaikum sa mga igsoon kong mga Muslim o Eid Mubarak sa inyong tanan all over the world, ilabi na dyan sa Pilipinas. Unya tawag ani kining mayong gabi dia sa Pilipinas. Mayad nga gabi sa mga Ilonggo, madyong gabi sa mga Bulanon ug kaninyong tanan mga katropa. Welcome back sa atong Facebook Live. Unya sa mga nagmonitor karon, sa tanang magmonitor, diha meron magkakuha sa atong i-raffle sa atong mudaog og blessing gikan pod sa atong mga kaubang mga kabisaya diri sa Ontario, Canada. Ilabi na sa atong mga kauban ng mga butcher. Unya once again kini inyong amigo, inyong agaw, inyong kabisaya Bayed. Unya mabuhi ang mga Bisaya, unya ang mga sakop sa hugpong mga Bisaya dinhi sa Ontario, Canada. Salamat kayo sa mga nag-check, nagkuan karon, appeal sa tong Facebook Live. Salamat kanyo yung tanan. Unya send mo og inyong pangalan, unya inyong number kay ato nang isulat diri sa tong listahan karon kay diri man ta magkuha og tawag ani ana bang kisi atong padaogon karon sa atong kuan kana bang gamayng pahalipay gikan sa atong mga kauban ng mga kabisaya. Oy sa tanang mga kabisaya day, salamat kayo all over the world mga kabutser. We are so proud to become a butcher, to be a butcher mga kabisaya, no. Unya diri sa Canada karon oras din pareho tag oras kung oras diri karon 9:57 sa buntag. Diya sa inyo alas 10:57 sa gabi. Oy salamat kayo Boss Brian. Kang shout out ko diha kang James Joseph Imbodo, oy taga Malay-Balay Bukidnon ni atong kaubang kabisaya ug kaubang sa trabaho sa planta. Shout out sa taga Malay-Balay Bukidnon, mayong gabi kaninyong tanan. Unya si Francis D, mayong buntag sa diha nimo bay, oy si Ate Vigilin mayong buntag. Ay si Dumatikan Orog is watching, salamat kayo. Kang oy Francis D, pa-shoutout sa Digo Slaughterhouse mo, salamat. Oy mga taga Slaughter, Digo Slaughter, mga matadero diha, to mga kamigo, mayong gabi diha. Oy kang Boss Noknok, kang Boss Tope, o sa tanang mga kauban ng mga butcher na to diha, mayong gabi kaninyong tanan. Si Jan Ryan Kalonya, oy mayong gabi nimo diha bay. Akong kauban sa kani sa Super Radio Davao, Jan Ryan Kalonya. Jan Ryan Kalonya, pasok. Di bitaw. Karon mga kabisaya, kauban ako si presidente ug si vice president, si President Dol Berhel Masamayor. Kaway press. Oh. Si vice president Kaloy Carlos Kanya. Oy si girit ang taga Slaughterhouse nagmonitor. Maing gabi ni di ano? Sa Digo Slaughterhouse. Buntag diri karon diri sa Moa. Diri sa Ontario, Canada, no? Ako ring ikonda ang mga matadiro, mga amigo. Kana. Shout out ako mga matadiro di atong katulang mga itsuraan ha. Unsa to? Unsa to? Itsuraan. Sama nimo. Oo. Kuyaw. Ako, kadito man ko gikan. Suraan gyapon ko. Itsuraan basta taga Digo Slaughter, itsuraan. Mo ba? Nya si Boss Noknok, samot. Ay Boss Noknok, shout out din ako Noknok dia Lasala nok. May gabi day dia. Og sa to ang head dia sa kuno sa Slaughterhouse. Si Doktor. Rodolfo Nunoy Imalay, sir. Mayong
gabi dia sa inyo karon. Oo. O kang Dr. Fermin Biralio. Dok, may gabi. O sa tanang mga matadiro nga nagkuan diha naggalihok na sa sulod sa slaughter. Sa market. Private matadiro og mga Siman. diya sa GO nga matadiro. Kumusta mo diya? Namidiri ka raw no sa kuan. Pareho ra gyud trabaho matadiro. Oo. Ara ka diferensya lang kay dako lang ko saban matadiro ya paabot sa Canada, butser. Mao ba? Ma-English Susato ba lang siya. English ya? English na pero pareha ra. Para ra gigunitan. O pareho ra. Mao ba? Kutsilyo ya usay. Oo. Abot mo lagi pud daw namong kuan dire, sipon og among singot. Tinuod na. Pero tawag ani, kumbate. Kumbate karon nakita ko ninyo rin nagko ko sa card, mga utang na mo ni dire. Unsa to? Mga utang pero naibayad. Oh. Permi. Mga utang ni nga among gi-taon gi-arrange taon na mo. Unsa to? Gi-arrange mo mga utang. Gerens. Oh. Gerens unsaon pagdugang kung unsaon pagbayad. Unsaon pagdugang? Ayaw. Na ba ni utang bayaran dayon? Aon bitaw. Utang yun. Mo kay po sa mga pila kadlaw. Shout out din ako na sila nante no. Nante nakwa og si daghan itong amigo oy. Si kalimot na gyud ko. Nila Arman. Nila ni Klaro ha kay. Toper. Si Bustope. Oy, morning kumbate kay Bustope. Si sa daghan pa sila diya mga sila Randy. Laganggang amot buhi pa asay butas. Unsa to? Abot asay butas Ginoo. Klaro nang buhi, padamay ka. Bitaw pohon. Abot-abot ta diya pohon. Suroy mi kami ni Ed Bungoton. Kana doaw na to sila ito. Salamat na kayo. Salamat kayo diya sa Slaughter Digos no. Kabahin sila. Kabayan sila sa atoang pagkuan rin no. Paglabyog sa Canada. Labyog sa Canada. Sa live na ba? Live ni siya. Nya nagingon rin si kuan si nagtanaw ba? No, nagingon rin si Francis D. Itsuraan jud ang mga taga Digos Slaughterhouse. Francis lang nga kuan. Francis Gomez. Di may nakabutang re. Bay Francis, pandamay ng utanas, bay Kaloy. Profile na dia. Pagisda. Ha? Oy, nagmonitor sa Busnok-nok. Ay, no. Oo, nagmonitor siya. Nok. Na siya. Asa to. Ay, de. Tanaw sir live. Nagmonitor sa Busnok-nok giday. Salamat kayo Busnok-nok no. Og sa tanan dia nga mga head sa slaughter. Pagpaningkamot po. Sama gyud po nato. Di ko kabalo og murag ilisa naman siguro si Sir Nonoy bagong mga admin. Basin wala na biya tadi paglakaw niya ang sigurado nga ron si doktor gid ang nadiha kay mamantoy. Sila si Tibet. Ato nas lang mga amigo og ato ang mga kinsay naglingkod dia mo atong tumanon. Kana. Mo ato ang sundon. Master Tupper ingon si Francis D. Bisan pa og si Ed Bungoton ang mulingkod si Slaughter. Unsa to? Ug unsay istorya ni Bungoton nga diha ibutang. Mao ba? Ana na siya. Pero lain bang imong mga ko dito, mga si Chubby Boy to na dito. Paabot. Kuha ko. Ha? Kunin mo. Sige. Balik dayon kay Isa pa na dito. Pwede man mo sakit Pwede. Payon dito. Isa man na sabil boy og si. Chubby Boy ra. Muditso na ta. Wala sa ta. So kunya ato pang istoryaon ni si wapatanhuman kang kana kang wala patanhuman kay Facebook live ni siya. Mao gani. Unya karon i-invite sila nga narapat ihatag sapi ron sa katong atong mga nagmonitor. Magrapol taron. Magparapol-rapol day taon mi. May na lang pud pagka Tabang-tabang. Maka-atag-atag. Pila to usa ka libo ang modaog sa katong mabunutan. 1,000 ang mudaog sa lipon mo na. Pagtanaw ng hitsuraan, additional tag 200. Mo ba? Himong kwanto. 1 Basta hitsuraan. Unya daw bi karon og si Francis D ang mabunutan. Himo 1.5. 1.5. Bitaw. Monitor kay tawag ani. Amo sa kapason tong among kaubang isa. Niya, kuan ko to, presbe. Mo ni si presidente mga kabisaya diara. Amo ni ato interview lo taon. Taga-Jinsan din na. Shout out. Taga-Jinsan ni. Jinsan. Ay gila, shout out ako na sa kababayan ako sa Jinsan no. Mga Itsuraan pod. Siyempre. Kuyaw. Itsuraan. Anya? Kay Itsuraan, stahin pod. Artistahin. Mga barkada nako, pamilya nako dia. Mga masamayor, mga kuan. Kung pambista akong pamilya dia. Tanan mo mga katsoy, mga kagaw. Tropa sa Manito ba? Taga Manitoba po. Nipawa. So ako mga tropa dia. Kuyaw. May buntag sa inyong tanan. Si Doc Fermin nagyapon. Nagyapon? Nagyapon si Doc Fermin. Ingon si Bay Francis D. Hitsurahan.
Grabe ni Francis D. Uy. Kailan si kasi na yung Francis Sabi D man? Francis ito tadiro god si Francis nga Gumis. Francis Gomez ka by Francis pandamay ni. Sabon ni pangalan ni Francis bantay kang Francisa ka. Oh, bantay ko nga Francisa ka. Di ka palitag steel rin. Unsa to di mo palitag steel? Dili gyud. Palitan pang Miss Glove. Ayaw na. Clubs kay Mostrap. suko man dili man samad. Mo ba? Malang gyud lang kaon. Malaplapan kay gamot. Oo. Oh, pandamay. Sa ato apa sa Biboy? Di na pasakay sa Oh, Biboy. dili sabi boy. Unya da ito. Hinay sa mi kay padayon dito sa mong ano. Oh, at mulang taron dito sa asa ta mag-plaster. Oh, plastar mo sa mong live. Pero namiro O dress. di mi lang ningaw diri, kape. Namiro dress kuan mga kabisaya, mga katropa na Miss Tim Horton ay ara. Ay sa diyan lang sa mo ha. Ipakita na ko sila nga nangapit ha. Ako ang nagpadulong ni padamay. Sayop. Tara oh, mga kabisaya na Miss Tim Horton nangapi. Ah, kwapuha mga itsurahan gyud. Sura ano. Yalar ka ta. Tara. Tara, labyog. Mga kabisaya, standby sa mo kay... Ay, no problem, no problem. Ha, kuya wa, islang-islang to brada. Namantas kuan, namantas nasod Canada. So, ito, gini islang-islang na atong tingog, mga kabisaya, mga katropa. Oh, dara. Nya karon nagdala mi papel, nagdasad mi og kini ang bullpen kay katong kanag-monitor karon sa atong Facebook Live. Oy, Boss Brian, salamat kayo ha. Oy, si Alan din nagmonitor. Dias Antipolo, shout out kang Unyok, kang Aljon, kang Boss Botchok, kang Boss Lolok, kang Brad Lolok, Inin. Oh, mata niyo dia. Sa pinadia. Receiver. Dili, sir, second batch 2019 ko, sir. Mo ba? Ayo pag-share dia, Francis. Oh, sama ni siya. Bisaya, dara. So iuwasan ako ni akong cellphone kay bawal mo gud magkuan diri mga kabisaya. Ana. Oh. Shout out sa mga nagmonitor karon. Boss Brian, salamat kayo ha. Kanya tawag kani, monitor ka to. Si Boss Brian. Nagmonitor si Boss Brian kato tong editor. Ay. Boss Brian, salamat. Muni mo ha? Ako ni mo na. Katong kangkuan, kang sabi. Dito. Nya manaraw kape mga kabisaya. Pasensya mo nga gamay ra meron kay tawag ani. Kini ang uban na ilakaw kay long weekend magunmin diri mga katropa, mga repapibs, mga kabisaya, mga kabutser. Sabado man diri karon buntag, hangtod sa Lunes wala mi trabaho. So ang uban nato mga kabisaya nanuroy sila no, na sila camping, na appointment. So di ko na tuto sila pwede po matagkaroon og unya nga kana bang madisturbo sa lakaw kay do na po sila poy kagaling ang mga lakaw sa uban po nilang mga katropa. Nya kay nakasaad matag Facebook Live Oh, mga tagtag prices oh, nakasaad man mi nga mo hatag ta og palipay karon. Mulimit lang mi og kwan usa ka libo piso sa mapilian karon nato sa atong irapol 1,000 pesos no, ipadala na to na through daghan mag mga pira padala no. Mamura na ipadala. Presidente Dolberhel lang mo padana. Glory. Salamat kayo, ma'am. Kumusta? Kunya tawag ani? Kini bang salamat sa pagmonitor. Nya ingon diri si Boss Brian no. Why problema na boss, president? Oh, kuyawa. Ayaw pag bus-bus na Boss Brian, ikaw ang boss. Oh, apel ka Ma'am Glory, walay problema no. Tawag ani. Kini ang basta kinsa to nagmonitor karon sa Facebook Live. Nami dala-dala rin nga papel. Ipakita na ko sa inyo ha para kanang makaingon gyud mo nga pan ba. Araw. Muni sulatan na to ron sa katong mga pangalan nga kuan. Bunot-bunoton. Unya tawag ani. Saboy na yun. Asa? Uy, grabe, bye. ay sa mga kabisaya mo balik mi. Oy, dai mga kabisaya oh. Choy! Oy, bay! Dara, dali sa bay. Bukan sa Parking ko. Parking. Balik dito. Dara. Oy, si kitsa ni. Ma'am Jenny Duritan Go. Oy, salamat kayo da silingan. Oy, sa Tagaglayan. Balay-balay. City Bukidnon, mayong gabi niyo kaninyong tanan. Thank you for watching. Unya di ay magpasalamat dai mi sa mga si kon to? Dili. Nagpasalamat dai mi tawag ani sa katong atong mga viewers sa atong unang Facebook Live. Salamat kayo mga kwan.
Niabot to siya og 3,000 kapin nga views, no? May magdahom ato. Salamat kayo sa inyong pag-uban sa mga sa mao nga Facebook Live. Nalipay may mag-expect nga ato ang kadaghan ang mo. Dito ka. Nay mo kape dito. Dito ka kang kaloy. Kana. Naugos daw kadali ning kuan kay ato nang ikuan si sponsor ato. Bye. Diya ka sakay tuwangan. Kadto kang kaloy. Kabisaya, mga kauban atong mga kabisaya. Kaway-kaway. Chuy. Ngay. Bay. Hoy pili mabay. Vlog na yung mga bay no. Sponsor nato ni. Bay, salamat kay bay. Si Bay Jerwin na sa mga kabisaya. O sponsor sa tuwa karong kuan. Itong Facebook Live karon. Unya si Bay Earl, muhatag kuno ni siya. Itong bisita ba yun? Yeah, Chuy. Panabo Chuy. Taga Panabo ni mga kabisaya. Bay. Salamat kay bay. Mo sponsor ni sa mga kabisaya, mga katropa, mga kabutser. Salamat kay bay. Asa mo ron? Ato si dito kuan. Kini ang saan ni? Maklinan live ba na re? Park? O park man daw. Live man dito. Bay, salamat kay bay. Unya tawag ka ni. Shout out bay sa mga katropa nato dito sa Pilipinas. Butcher nga Bisaya. Mga tropas man dito ba bay? Manito ba? May mga place manito ba? Salamat kay bay. Salamat. Bye. Kau ba naman sa trabaho planta? Ya, siapa sabi dito? Ngay! Shout out! Di ka mo shout out. Kaya na ang imong bungot. Ala, amang di ay. Amang di ay. Okay na to siya. Salamat kayo. Di ka ba sa basketball man kibisaya? Turay. Wala. Masa mo sandula dito? Si Bay Irwin mo dula mo to. Si Erwin? Oh. Yapit naman dito. Wala mo gipukaw. Oo, tingnan ako nga magkita ka sa school. Sige. Ilaw to si May dito. Ipakita. Wala mo ko yung mas. Sabi to si Jerson, wasa ka. Tingnan ako to. Ya, mga kabisaya, matuto mga kaubang mga kabisaya, ano, nya mo aginod sa may biyahe may dito. Ano to, Maclinan Park man siguro to. Unya dito ta magpadayon sa tong Facebook Live, no. Ta. Nako sabi bay. Bay lakaw sa ni. Kaway-kaway oh. Kato si Bay Jerwin man kabisaya, mo to mohatag og sa mga sponsor ba. Salamat kayo unya si Alex Veneracion Chavez, unsay company ani boss? Namis ko ni Stuga boss. Unya shout out pod kang tawag ani. Francis D. Lick mga sa ni. Taga Digos Slaughterhouse pod ni sila. Mo ba? Ala sige. Alex Chavez, Canada. Namis Canada karong mga panahon na bay. Oy, si Ricky Banggat, sir. Salamat kay sir, sir. Unya salamat sa pag-subscribe, sir. Kabalo to si Kon? Ora. Si Ricky Banggat, sir. Unya, oy, katong ato mga katropang ang bot, sir. Mga katsoy, Ripa Pips, please subscribe also Super Ricky YouTube channel, no? Paano ni siya? 10,000 naman na iyang subscribers. Kuya, magunin si Super Ricky good. Di ni basta-basta siya. Liman ka nga 10,000 subscribers. Super Ricky! I miss you, sir. Unya, salamat sa pag-monitor si Ricky, ha? Unya, kanin si Super Ricky, mga Aripa Pips mo ni ang kinakusgan nga magsisibya na mo dito kauban sa Super Radio Davao. Unya, wani siya. Certified vlogger ganyan sa president. Kanin si Super Ricky Banggat. Certified vlogger ganyan siya. Mo ba? Isbuko mo na nga 10,000 subscribers. Basta-basta siya. Motong kay kabalo man kong 10,000 iyang subscribers para mawiksikan tagamay ang subscribers. Iskag mga napulo lang. Akong gingnan siya nga Super Ricky. Ako kay salamat. Kasi pwede ko nga mohangyo nga ingno nimo na imong subscribers nga 10,000 man na. Iskag mga napulo lang. Tama. Mo subscribe sa Hugpong Bisaya YouTube channel. Bitaw. Pero ningon siya nga, no problem. Ay. Matik. Basig sobra pa pulo na way surte. Basta akong gihangyo napulo lang ka subscribers. Katong iyang subscribers nga 10,000
Isig napulo lang ato, mo subscribe sa Hugpong Bisaya. Ningaw mo Ako siya kayong salamat. Oo, salamat Salamat kayo. tatadaan. Salamat idaan si Kwan, Super Ricky. Sir, Boss Sir Ricky. Oo. Mayong salamat dagang salamat Oo. sa imong pagsuporta Sa mga Hugpong Bisaya. sa Hukbong Bisaya diri sa Canada no. Oo. Dagang kayong salamat. Salamat dan sa napulo nimo ka Kwan. Kanapod. Oo. Dagang kayong salamat. Kung madungagan ang napulo, mas labing mayo. Mas malabing mayo. Oo, tanawa. Wala na Super Ricky. Asa naman to sila? Wala ta sila, pero nawa mong kauban mga kabisaya. Upat rami, pero nangawa paghihapon, ha? O niya, subscribe sa ilang YouTube. Hugpong Bisaya. Oy, salamat kayo nimo diha, Francis D. O, kung na diha, kay basi ikaw din mabunutan ron daw. Pagkadaw kag sa kalibo. Nya, kitsa panindri akong lilio na, mga kabisaya. Wahing-wahingon siya. Asa man ka? Oy, Mark Villanueva. Pa-shout out na nga master. Oy, amang taga-asa man ka, Boss Mark. Mayong tawag na, mayong gabi. Dito sa Black Line. Diha. Sulod ka diha. Boss Brian. Ipa-shout out na ang YouTube channel og okay, niabot na. Oy, sa inyong tanan, salamat day mga kabisaya, ha? Mga katropa, mga ripapips. Maunsa ka mga tribo. Maunsa man kang kuan kanang imong trabaho. Dili lang butser, dili lang Bisaya. Salamat ninyong tanan. Kay karon wala pa may buwan, gikaloy bot na og 114. Atong subscribers. Sa tanang mga subscribers, nag-subscribe sa Hugpong Bisaya YouTube channel. Salamat kayo. Ano mas lang? Tiara. Phone call completed. Oy, taga Negros dai si Kwan, taga Negros. May bumay gabi des mga taga Negros. Mayong tawag ka ni. Tuwan mo na to siya. Tuwan na. Natalang pero nakita ra mga Kwan. Gimino kadali pero gibali ang sanina nakatultol ra gyud in tausdan. Salamat kayo mga agaw. Oy, salamat kayo ha sa mga subscribers, President. Oy, dagang kayong salamat sa mga nag-subscribe sa mong YouTube channel no. Hugpong Bisaya. Dagang kayong salamat sa inyo kung dili tungod sa inyo Dili sa may inspired. Dili pud may inspired. Sa pag lakaw-lakaw, pag biyay-biyay sa maani, no. Tungod sa inyo kamo nagatag og kusog sa mga maghatag pa og mga daghang impormasyon, dungag nga impormasyon. Unya tawag ani. Salamat jud. Nagmonitor day si Ma'am Cremona nga nakaron sa Singapore. Mama mayong gabi siguro dia o gabi no sa Singapore. Unya kinsa pa ning nasa ubos. Si Mark Villanueva taga Negros no. Unya sa nagmonitor karon sa tanang katong di katanaw karon sa atong Facebook live. Katong mag-views lang sa atong kay ato man i-post gyapon sa atong YouTube no, mga katropa, mga Aripa Pips no. Amo ning i-upload ko balik. I-re-upload ni siya para makita po sa uban sa katong wala naka-upload sa Facebook live karon. Daw ta kabalo. Busy sad mo. Unya namo mga kabilinggan karon mga orasa. So, tama. Yung pwede na mga lakaw. Di mo pwede nga pugso na to. Oy, lansan mo na inyong Facebook live karon sa Hugpong Bisaya, di mo na pwede. Tawag ani kana bang di na sila kalakaw silang imunon. Wala ato na sanggila silang. Mura diretso lang Bisaya, diretso lang. Gibutan. Diretso na ta. Diretso. Mga kabisaya. Diretso lang. Moto si kanang nag-una nga sakyanan pinasilip birada. Di na nako patyon para mingong ko liko. Mo ni sakyanan ni Vice. Nag-google si Kwan, Nag-google. Okay. Way problema. Naraman din na de. Kuyaw. Unya sa Phone katong call completed. man. Sa mga nagmonitor sa mga mga nagkuan karon nag-check sa tong Facebook live, salamat kaninyong tanan unya tawag ani. Atangi sa sunod na mga vlogs no, naningkamot nga makahinabi og usa ka sa mga butcher ni katong gusto nga mo ato Canada nga mga butcher. Naghatag na og request sa usa ka employer Canadian. Mo ni siya ang kaadto sa Pilipinas nga mo'y mo-hire og mga empleyado, mga Pilipino nga mamahimong butser. Mo nag-interview sa inyo adol. Mo ni nag-interview sa mga gihangyo na nako to nga tawag ani, gihangyo na namo to nga ma-interview siya
wala pa ko kabalo kung unsa ang unsa pay kuan to. So sila. Unsa pay muna ni? Muna nga park. Dayon mag-question and answer sa mag-question and answer ta dito para po kuan kana ba ang dugang impormasyon og ideya. Sa katong dili mga butcher, labi na katong ditong gusto mag-student visa dire, mag-student visa katong mga mag-caregiver katong nasa profession sa kuan ana bang medical profession. Nasa tay interviewon nga katong mga caregiver dire. Natay interviewon niya at least makahatag tag ideya kay daghan man kong classes pag Ito, asawang bito. yes, asawang bido. Kung saan pag entry dire sa Canada ba? Kaya usa sa mga pamagi dire, ikaw butcher ka. Pwede ka mag-student visa. Pwede ka muna ni ang McLean Park mga kabisaya, mga katropa, mga ripa tips. Pwede po ka mo sa imong medical siya mga skilled maguna siya. So sa inga ng paagi uulitin namin Tagalog mo dapat no. Uulitin namin mga katropa no na pasensya kayo sa Tagalog namin. Uulitin namin na kwan hindi lang butcher na profession yung gusto naming makabigay ng impormasyon no. Gusto rin namin makatulong doon sa tawag nito. Doon sa mga iba pang profession na pwedeng pasuki, pwedeng pumunta ng Canada through sa kanilang profession no. Uulitin ko, through student visa, yung mga nasa medical profession, saka yung mga butcher. Kasi yan lang yung alam namin na kung pwedeng parang entry. O parang madaling paraan. Parang isa sa mga paraan na makapunta kayo dito sa Canada. Ano pres? isang paraan na madaling makapunta. Oy, Jason Abdan Lamanilaw, oy. Ang gabi dyan. Tatalog kasi tawag nito. Hello? Ting! Ha? Wala na, straight pa wala. Nami dire, lahos man mo. Natalang lagi. Hindi naman is maklinan po. Nalapas di kami na. Kining ko naman ay pawalag pa to rin sa wala din. Wala. Wala. Diretso lang mo kay nami dire sa kon, diretso lang. Wala. Sige. Oh. Ang sa to kang Sa may basketball. wala na face mask diha. Sige. Ay Ma'am Cremona, ga face mask diri pag naka sa musulod kag mga establishment, mall, mga grocery supermarkets, mana obliged juga kay bawal man gud diri mo bulakaw. Bawal dito ang walang face mask ano. Tapos pag ganitong park, okay lang na walang face mask. Ha? Diara. Muna ning McLean Park. Isa ito sa mga dinadayo din ng mga kasama nating Kabisaya, mga Pilipino community para magpipiknik. Ayan. May mga playing court. Ayan. Katropa. Ulitin ko, magandang gabi sa lahat ng mga subscribers ng Hugpong Bisaya. Maraming salamat po sa inyo sa anmang sulok ng mundo, lalo na dyan sa Pilipinas. At salamat din dun sa mga nag-view sa ating unang Facebook Live nung nakaraang Sabado. We are so overwhelmed kasi nga lagpas sa 3,000, di pa umabot ng isang linggo, umabot ng lagpas 3,000 views yung ating Facebook Live, unang Facebook Live ng Hugpong Bisaya. And we are so much happy and so overwhelmed sa turnout ng Facebook Live po natin. Ano po. At kung may time kayo, please punta kayo sa YouTube na apps. I-search nyo ang Hugpong Bisaya, tapos pakiclick na lang din ng subscribe. Yan lang if may panahon kayo ano po sa pag open ng YouTube apps. Kasi minsan yung iba nahihirapan paano mag-subscribe sa Hugpong Bisaya kasi nga hinahanapan daw ng email account. Madali lang po, just go to YouTube apps, tapos i-click siya, i-search ang Hugpong Bisaya, lalabas na yung ating Hugpong Bisaya na channel,
And just click subscribe and the bell button para din notify kayo sa mga iba pa nating mga vlogs ano. Kay Jofel Manlangit, magandang gabi. Nasa Kwansa ngayon, nasa Victoria, British Columbia, Vancouver, Canada. Anak ni sa tawag niyan ni Uncle Julius Manlangit. Nawala sila, pres. Yan. So, asan ta? Sa taas? Diyan sa kanang itong bundok? Okay. Para overlooking sana. Ayan. Di na ko makita. Pres. Nakita. Nakita na tamo. Dira. District lang. Street. Kaya makikita niyo mga katropa, may mga ito yung parking area ng McLean Park. So during summertime dito sa Canada, ito yung time na talagang gusto ng mga puti na lumabas kasi nga mas mataas ang time dito ng araw, snow. So ang summer lang kasi yung they have the chance na makagala mga katropa. Pasensya na kayo sa yung mga kapatid nating mga Tagalog at hindi nakakaintindi ng Bisaya na dinatry po namin magtagalog kasi nga gusto rin namin sa lahat ng aming vlog kayo po maka-join din, makaintindi. Ayan na, dumating na si Presidente Vice President Carlos at saka si Chubby Boy. 4 lang kami ngayon kasi ngayong iba may lakad kasi long weekend kami. 3 days yung walang pasok, ngayong Sabado hanggang Lunes. So yung iba pumunta na ng mga beach, camping. Ayun, tingnan mo, mga katropa, may mga bata, pamilya, sama-sama ano. Jennifer Margas Juso, sa mga Bisaya diya nga mga nag-monitor karon magtagalog sa mi kay tawag may mga kaibigan tayo sa Philippine Butchers family, tsaka sa Butchers Guide na mga Tagalog. So kailangan din na slashers nga. Oo. Slashers. Kailangan din nating magsalita ng Tagalog kahit mahirap, no? Pero okay lang naman Tagalog mo, pres. Mas matindi yung Tagalog mo. Yung parang kwan. Oy, asa kape nako. Bakit di ko atong kape? Chubby Boy, mga katropa, si Chubby Boy yung artista nating kwan, yung talagang artistay na talaga. Magtagalog ka, wag kang magbisaya. Sa katawan pa lang makikita na. Chubby Boy, tingin ka. Bawal magbisaya muna ngayon kasi may mga viewers tayong mga Tagalog. Shout out. Tira mo na. Shout dyan sa mga tukar ko sa Iloilo. Pamilya ko ara dyan sa Dumangkas sa Bingas. Dinto din. Dumangkas sa Bingas. Dumangas. Kag sa mga tropa ko dyan sa mga Iloilo supermarket. Beilong guha gani be, one time lang. Mga tropa ko dyan sa supermarket, yung mga Montreal boys. Oo. Musta ka mo dyan? Mayad gabi sa inyo nga tanan. Mayan kayo gabi sa inyo nga tanan. Di kumusta? Halong ka muda. Halo ka mo dyan? Oo. Dire. Okay lang pero ang kamot, ang budlay yung taon. Pagabudlay. Antos, okay. Amang may obra. Oy, pres, ikaw may nagkuha ng akong kape. Amo ni mga Pamilya dyan sa San Miguel. San Miguel Manolo Portis Bukidnon. Oo. Musta ka mo dyan? Okay ra ko dire. Ga Ito siya pong kayo. Sakit isa na. pero mga Tos pero pitahan ha. mga katropa namin si Kita mo kasi ang kamot, kita nyo na di na makita. Di makomkom. Pero amo gina ang trabaho tadi. Alam niyo mga katropa, yung isang linggong na to, nung nakarang linggo, magkaiba kasing kuan ito linya si Chubby Boy, pero pumunta sa aming linya, napasabak doon. Pero congratulations sa Chubby Boy. Hell week dun Hell week. Chubby Boy, congratulations. Thank you. Kasi mga katropa, wag lang kayong magsabi-sabi sa iba. Atin-atin lang niya ang kanyang rate sa pagka-deboner. Congratulations, Chubby Boy. Tim Hortons. Oy, nagmonitor babe, mayong gabi diha. Salamat sa pagmonitor. Mga sanggalang family sa Malaybalay. Oy, sa Cotabato, kung mga katropa diha,
mga silingan sa Kamaran Presidente Ruas maayong gabi. Asa man? Vice, asa man ta pres? Sige ka mo una kay magsunod man ko. Asa makapini mo, Vice? Hindi mo gibilin? Ukoy na. Ala. Unsa man to kanang di na ko dalong papel na to? Dalo na to. Kalo. Pakidala na lang ko pres sa kwan, ballpen. Kay karon to di na namo ni siya, di na namin patatag. Note na tayo ng unang mananalo ng isang tan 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 tan. Murag video, usa to si video okay gani. Tingog si video okay gini, Vice. Ton. Ha? Yuno. Dami. Guya gini si. Mamaya-mayang konti doon sa ating mga kwan, katropa, pagkatapos nating mabunot yung unang mananalo ay kakausapin natin live si Vice President. Isa siyang matadero sa Digos tapos pero talagang yung paggabi, pag umaga ba? Paggabi, duty matadero tapos nagbabalot bindor to. Ngayon, may sasakyan na siyang yung atip. Ano na yung atip? Yung atop. Saan atop gani? Sabi boy sa kwan Tagalog, bubong. Bubong ng sasakyan. Kwan nag-aabli na siya. O sa English pa yan, sunroof. Sunroof siya, kumbaga, mahirap eh. Alam mo yung Tagalog eh. Yung sasakyan niya, sunroof. Yung atip niya, nabubuksan. May remote control. Oh. Balot bindor, matadero. Pagdating ng Canada, may sasakyan na. Ano ka ba? Naka-Mazda Rogue. Ha? Mazda Rogue. Sa to? Mazda Rogue. Nissan Rogue. Nissan Nissan Rogue. Rogue. Oo. So, mga katropa, naglalakad na kami ngayon kasi gusto namin pumunta doon sa pinakatuktok eh. Doon tayo magpe-Facebook live. Saka doon natin bubunutin yung unang mananalo ng 1,000 piso. Tandaran tandan. Tandaran tandan. Nabirada dia. So, kung sa radyo ko, mayroon akong effects doon dito. Yung tawa ko lang at saka yung kwan ang effects. Oh. Sabi boy. Kuyaw. Oh. Tropa, di ko alam na si Vice President natin sa Hugpong. Unsa? Taga Digos pala to. Hey buddy. Oh, ako yaw oh. Pwede mag-bike dire di mga kabisaya. Unsa man ako ikuha? Kulong. Unya tawag ani. Ilista na to ron. I-remote lang na may konda. Unsa to? Ikaw lang pinduta lang. Pindito ang Dili ang likod. ang likod. Di. Basta na may sign. Na-drawing. Na-drawing. So ito mayroon ding mga kwan mga tawag niya tawag nito. Oh, nagbabalibol. Oh, so ito yung pwede talagang kwan dito. Gala ng pamilya. Magparapo la punta, di mo ta ka mga appliances no? Eh plano ta to TV. So magpadala di pod. Sa Pilipinas? Oh, Pilipinas, lisod no? Hindi. Lisod ba yan TV diri dagko biya. Hindi magkwanta dito, Palit. problema no. Di lagi po. Cash na lang. Kay gusto sana namin na kwan magbigay sa inyo ng either sapatos, TV, Kasi TV dito. cellphone. TV diri ano barato ba? O kaso ang pagpadala mahal. Walang box, mahal no? Mahal. Padala. Kasi pag ipa-freight mo yan, kwan yan eh. Tawag niyan. Ipa-air freight mo yan eh. Airplate no. Pwede mo ipakargo. Sura na. Bisaya air freight. Kwan siya hangin nga kwan. Unsa man? Freight kuno be do. Hangin nga kwan. Giprito. Di man to prito. Kwan man to. Ha? Hangin nga pre. O lagi. Di kayo kabalo aning among kwan. Loading pa kayo siya. Oy nagmonitor si kwan, si kinsa ni, di mo dong makita ni basta init ko sa. Siri
Bilanong sa Mayor. Oy, magandang gabi dyan. Si J. Marie Condes. Huwag na hangin, no? Oy, si Kwan. Nagmonitor ni si Kwan. Akong pare. Si pare Liomar Paas. Oy, Nga nakaroon sa Kwan. Merpaas. Alberta, Calgary, Canada. Canada? Oy, Ano siya sa Alberta? Calgary? Kargil man siya dati. Mayo dia. Oh, pag ingon niya nga, pagka-PR niya, ingon siya nga, pre. Pagka-PR na ko, pre, ambak na ko. Ano siya? Alam nga, sakit ko keng kamot. Sa kuan siya, Kargil. Oh, baka. Baka. Oh, Unsa siya nga tuig dito? pre, unsa ka ni katuiga din dito, pre? Golden Horizon man ni siya. Ay, kinapa. Oh, siya. Balon yung tubig 2000 siya. 2002 man siguro ni siya. Kanan ba? Dugay na di kayo. Dugay na. Nanay pamilya dia. Di basta-basta sa kanan. Nga naman. Pinduto lang nimo mo abri. Mabli. Ang usa mabli ang Ang likod. likod. Ang compartment ba? Mabri. Oh. Pag sirado nimo pinduto lang nimo taas. Naog yapon. Munaog. Pwede Kuya. ba pagkon? Di ra po, naon mo po. Pwede Kuya. ignorante ko ba? Kuya, matindi. So, sa mga oy, pare Liomar Paas nga nakaroon sa kwan. Mayad nga aga, pre. Oy, pre, salamat kay pre. Og ipangumusta ko ni Maridi ha, Raquel. Ilonggo takon hindi mauna imo sa ginakatawan sa ako tong college pa ta. Salamat dia, ma'am, Ma'am Cremona Mier. Live watching from Singapore. Ano? Ang mga gadula, may naglalaro, mga katropa. So, kung titingnan nyo, ito yung talagang views ng Maclina, no? Park. Malapit lang to sa aming tinitirahan. Pero kailangan mo rin magsakay ng sasakyan kasi ano. So, balak ni Presidente at saka ni Vice doon kami sa taas. So, doon na tayo bubunot ng mananalo, ha? Ng tumataging ting na ₱1,000. Ayan na. Tapos next Saturday na naman mga katropa, may Facebook live din kami. Doon tayo sa Emerald Lake kasi birthday ng anak ni Presidente. Tapos inibitahan din natin yung mga kasama natin sa Guardians, no? Toronto chapter, tsaka dito sa Kitchener. So family day yan, tinaon sa birthday ng anak ng ating Presidente, ano. Tapos uulitin ko sa mga may time dyan, punta kayo dun sa YouTube apps, search niyo Hugpong Bisaya, just please click the subscribe and bell button, and please share also, ano. Salamat din sa mga nag-subscribe at saka nanood nung unang ating Facebook live, ano. Dihangak naman ko. Yan. Unsa damang? Yati. Oh. Oh, kuya wa. Kuya ni. Kini si Vice Carlos, mga kabisaya, mga katropa, kabutser. May schedule sa ngayong hapon ng cleaning niya sa ngipin. Kasi sa amin dito, may insurance kami. Insurance para sa gamot, insurance para sa ngipin, insurance sa sunglass, eyeglass, tapos tawag niyan, masahe din. Okay yung kuha namin dito, insurance. Kasi nung minsang bumili ako ng gamot na may prescription ng doktor, presyo sa butik, sa pharmacy, mga katropa, nasa $24. Akalain mo pag pinakita sa yung na-discount sa insurance ko, naging 7 na lang, $7. So it's like 80%
coverage nung gamot. Saan naman eh? Nawala mi kadali. Ha? Hata? Dire. Mga katropa, hiningal eh. Ayan, yan yung kabuang Maclinan Park. Yan, dito kami sa may medyo tuktok. Yan. Yan, tingnan nyo. Yan. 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 Nakaturo na ka rin, Vice? Nakaturo na ka rin? First time ni? Pila ka rin kuran, isa rapod? Wow. Sa asa nga search na siya? Ay, tama. Dito matapalit, no? Oh. Uyaw, ha? Banyero, klaro kay Drio. Saan na? Brown. Sige. Mga ito na isulat na mga kuana. Yung video ako, video be. Ha? Di ko na eh. Pwede na ka mahago. Tabangali ko sulat. Ha? Lato ta. Nabul pinda. Nabul ba niya? Mga subscribers namin dyan. Saka yung mga nag-monitor live ngayon. Pre, ang pupuli bang bulpin mo nabilin? Ada eh. Nadia. Ulo eh. Ano rin? Oh. Oh. So, oy. By Paritsaki Monreal watching live from Abu Dhabi, UAE. Op. Pinakabukisan na Mo to isulat. Check ko muna yung kana. Gamay rin. Tagok chance ang kuwan rin. Gamay rin. Oo. So karon sa mga kababago lang nag-monitor ngayon sa Facebook Live. Pasensya na kayo sa Tagalog namin kasi downtown. talagang mahirap mag-Tagalog eh. Kasi yung Tagalog ko nasa mga isang kutsara, no? Kung mag-Englishan tayo, ay 519 wala rin. Wala rin. Kutsarita na. Kutsarita. Kutsarita na. Wag yapon. Kung mag-English, luwag. Luwag. Hindi, Kung Tagalog. mag-Tagalog, Oh. ay luwag. Luwag. Piki man gyud. Piki man Gyud gyud. sa biboy ba Pero pandam. kung Bisaya, Bisaya? Ay. Sa may mayo. Kaldiro. Kaldiro gid. Oh. Tako pas luwag. Dako pas luwag. So karon sa biboy. Mm. Abangi kinog gisi-gisi be. Pasaan ni sa biboy. Hi. Ay. Ay ana, gagmayon ako. Oh, ingan niya. Katulon pa ni. Pwede ka tuluhan na, sayang mo na. Ko paton. Katulungan lang. Oy, shout out RJ Lian Kundes. Pa-shout out mga boss. Mayong magandang gabi diyan. Tapos Unang birong siya. 204. magkuha na kami. Magsusulat na kami doon sa mga pangalan na nag-monitor ngayon sa Facebook Live natin. Kasi diyan kami kukuha ng mananalo ng tumataginting na 1,000 piso. 841. Ako'y purchasing officer Renew Dres Pilipinas. Away problema, babe. 2 Mo palit tag TV phone. Tagaan tani sila kani ato mga subscribers. Mayong buntag inyo dia Idol Ed ug unsa man ang oras dia. Oy, buntag dayron sa UAE. Buntag diri Bay Chake. Buntag alas Sabado re sa oras nito dia. Ako mo TV. Alas 11. Alas 11 ng gabi dito sa Canada. Oh, yeah. So sulaton ako re.
Tapos sa sulato na kisa to na diha. Oy. Mama Fe. Mayong magandang gabi diyan. Pasensya ka na't magtagalog kami kasi may mga subscribers tayo mga Tagalog. Para maintindihan din. Pero yung Tagalog natin basta Tagalog lang siya. Huwag nyo lang pansinin yung parang kanyang bumabawg yung tunog. Mahirap na eh. Mahirap kasi yung minsan na magkalisod-lisod. Ano yun Sabi Boy? Mahirap din kasi minsan magkalisod-lisod. Mahirap din minsan magkalisod-lisod. Ang damay, Sabi Boy. Mga tropa, Sabi Boy. Ito na yung ito yung Chance nila manalo. chance na manalo ng ano? Dalawang manampiling. Dalawang manampiling. Alam nyo na yon. Ano yung dalawang manampiling? Ang damay, Sabi Boy. Oo, pag duha, libo. Gilbert Hunyo, apil mi boss, pirme. Kung sino yung nagmonitor ngayon sa Facebook Live, pag ikay nabunutan, ihingi namin agad yung pangalan, address, zip code, information details. Kasi ipapadala namin wag na natin isabi kung ano. Baka ma-advertise eh. Mahirap. Right away. Sige. You know. Pero usay mga kung ano to information sa ila. Pangalan, address, Cellphone number. cellphone number. Yun na. Zip code masiguro kinahanglan na. Wala na. Wala no? Ay tama katong sa ano? Province o city. City. Yun na yun kasi ipapadala agad yung inyong mapapanulan. Wala na ibang utana nga wish your first crush. Nga na. Wish your first kiss. Ganon? Oo, wala Huwag kang mabisaya. Tagalog ito. Wala lang ganyan. Walang ganyan. Okay. Walang ganyanan. Pangalan lang. Walang ganyanan. Pangalan lang. Ha? Pangalan lang. Cellphone number, address. Oo. Kala ko kasi mayroon pang mga tanong na who is your first crush. Magaling ka talaga magtagalog dahil Chabi Boy. Ha? Magaling ka talaga magtagalog. Ang galing kasi paborito ko yung Pilipino na subject eh. Ganon ba? Akala ko PE. Resist. Sige. Okay. Sulat ko na ha. Sulat na. Una ang bola. Ito yung lalagyan ng aming sa walang walang pabor-pabor. Anong tawag niyan sa Tagalog? Pabor. Di yan pabor ba? Sa walang kinikiling-kilingan. Ha? Walang pinoprotektahan. Akin yun eh. Walang daya to, walang Chaki, daya. apel pod ko idol. Pirme. Isulat. Ikaw gani unahan ako by Chaki. Ay. Chaki. Ala! Kisay makadaog. Problema ba Chaki ikay makadaog? Asan mo ipadalang kwartas? Dubai? Abu Dhabi? Pwede ka po no? Pwede. Sige. Pwede rin. Apil ko ana boss ha, ingon si Boss Brian, President of Vice. Pirme. Naunsa naman si ikaw ba oy mga Pasanitan-aw. yes. Isa ka itong mga asawa ni Tanaw, Apil siya. Yung yung para sa kaalaman ng lahat, natumba. Ayan. Si Boss Brian. Ito yung ating video editor. Siya yung siya yung naggagawa ng ating vlog. Apil boss oy, unahon ako si ikadua si Francis D. Unsa may apelyido nimo? Gomez? Unsa man ni? Kay nangutana si Baykaloy. Unsa man ni? Do. Amin na papel do kay akong butang ni pangan kang atong pangsuwatan ako. Wa pa ko natabya. Ngana diri isa. Ito isa. Dira. Si Francis D. Tapos Boss Brian. Maklaro din na dol kasi nagtanaw dol. Klaro makita man naman Kisa ba ni? Sus, siyam lang yung kabuk. Wag wahingan ako. Chaki. Gilbert. Apil ka ala. Apil. Unsa man nga. Basta kinsay nagmonitoron. Oy, salamat pala kay by Jerwin Latagan sa sponsor. Salamat kay Vice Carlos Kanya sa sponsor. Salamat kay President Dolberel. Salamat kay Bay Umar. Ako pa tong kolektahon. Doljols. Salamat din kay Doljols sa iyong pag-sponsor sa ating parapol. You know? Naman Pero medyo masakit na yung aking Oy, si Mama Pe. Marife. Yan.
Sino pa? Chucky. Ay nakakapil. Pan babe. Sumama apil pa na ko di na si apil ka para walay kwan, walay Ang apel ka, kutob sa nagtanaw. para walay kwan, mahay. Para walay mahay ha. Sige. Si RJ. Kaya lukoton ko na ni. Lukoton. Mas kapo ikilukot para tawag ka na. Para the best abirada na to. Si Chiri. Imo ning kwan si Chiri Bilano? Ako nang mangod. Mangod mo ni? Mangod ako na. Oh, apil. Masa. Sa bada. Mayor. Kani aking agi na kumala pinadoktor na lang na siya. Importante nga na siya kuan. Si J Marie Ulpa kayo. Kundes. Ako di ko kay buhat nga ning agi ba? Mo ba? Di ko buhat nga nay. Yaga-yaga man mado. Yagti. Kulang lang ino di ba nga pang pharmacy ning brada nimo, pang doktor di mo brada nga kuan na pang prescription. Pang kuan ra ba ni ako biya? Ning akong agi pang. Unsa man? Ang typewriter no ning Mo ba? Gubang mga typewriter. Oh, Ako ni kuan. humor. Paas. Paas. Ni kuan na kay sulat ilang mga sulat. Basta budari. Pasensya na kayo ha kasi medyo kuan na tayo ha. Si Ma'am Cremona. Daga naman ni kwarta. Marami namang pera ito si Ma'am Cremona. Isali pa rin natin. Oo. Si Jennifer Margas. Giso. May kay maligit. Kay Ay. kan sa una ba? Chris B? Tiglikit ba sa una? O sa to? Tiglikit. Nano to Francis D? Ano apil na to no? Ayay. Murag nga Napil. Murag nga Ha? Napil na Francis. Nana. Nana. Jofil. Kani si Francis din ha. ito si Jopel. Jupil atong Dili man katong yung taga kapitbahay kong taga British Columbia. Marami na tong pera eh. Pero isali pa rin kasi nanood eh. Oh. Jason Abdan. Jason Lamanilao. Lama. Marami pala tayong kana. Kinsa pa dire? Si Mark Villanueva. Okay na nay. Mura ya mo Mark bunuton Villanueva. Ay ba, di man tanawon, ana man yo. Uy, si Super Ricky Banggat. Super Ricky ha, napulo lang ka kuan ha. Napulo lang na subscribers ibigay mo. Kung musobra, mas mayo. Mas labing maayo. Siyan Imad. 10k? 10k subscriber. 10K siya, grabe itong si Super Ricky Banggat. Matindi talaga to. Alec Veneracion Sabes. Pag si Boy Bangas mo kuanda, mo ingon apil. Hindi kaya ato na ingon nga, ato na lagi si Biong. Kung nag-monitor ngayon si Monitor. Oy, i-shoutout pala natin yung mga katropa natin mga Bisaya sa Hugpong Bisaya. Uunahin ko si si Boy Bangas nga. Boy Bangas, Lance Aurelio. Abri na LCBO karon. Si Bay Natnat Manggubat, si Bay Ian, May pakit. Ian Kanyeda, Bay Pakit Padernal, si Gribart. Bay Gribart, yan na sin gyud. si Bay isa pa, Bay Bido, May Bido. Bay May Bido, Jols. Bay Jols, Bay Umar. Kasi pang wala naman mention. Kasi mong luod ba? No. Uy, si Kwan, si Bay Dolorito, katong lipat bahay. Heartthrob. Uy, i-shoutout niyo pala yung Kwan. Mamaya, Sa? yung pagtitipon ngayon ng guardians. Tapusin mo natin to. Tapusin mo natin to ha. Standby mga guardians ha. Francis D. Ginigo. Kapo di ba yung hapon Lagi no. Hapon. Ginigo. Ya. Boss Brian. Hindi ka Glinda. magpa-slide Gloria. diri. Mo ba? Oo. Palit katong kuan. Walang sadalan nimo nga. Glinda. 20 ra ka pin. Set ka. Pag gusto lang ka diri. Mark Villanueva na Ana. Si Alan. Ilang yung kuan ba nga nagi ang tao bitaw. Dili lang nga Sino pa? nasa balay pero hindi. Sinsya na kayo mga kuan ha. Oy, si Rosalie Bastasa.
salamat sa pag ipakumusta ko kay Sarge. Basta Kasi siya. sa Oh, Sina. tawag. wa tay papel. Wala na. May paggamay-gamay na to, di ba? Ade, eksakto pa ni. Daghan man nagsikwan. Si John Ryan. Be, tunguntan na be. Di pero tunga na be. Be. Bab. John Ryan. John Ryan. Oh. John Ryan. Day. Una oy. Oy si Joseph Logo. Sep mayong gandang kwan. Sep Logo. Okay na Bisaya, kinadawat naman nila. Okay na na. Kina na. O si Hello, tawagan. James Imbudo na taga Malay-Balay Nitanaw rin. Bukidnon. Oh, na oy. Oh, biro. Naraw. Pre, Oh, pre. Oh. isa ikuan si RB ka ba sa tuwang kuan? Magtapog ka diya. Pohon. Dati ko Diya data Ay, kana, pakita ka na mag-interview ron. si RB ka na sa kuan sa Ay, live Una ba pa live ako ni, tagatag niya. Idbungoton para sa GMA ug sa tanan nga mga kuan. Oh. Abi na ko gang ko. Ay pagahimuon diya nga interview gamay. Oh. Ha? Abi na ko. Okay, hinabi. Oh magiginabi. Ay, tayo. Sige pre. Oh. James Joseph Imbodo. Kana. Oh. Usa pud kay tsuraan diya sa Ay, Bukidnon no. Itsurahan Oh, siya. ano? Usa ka Bisaya na nga Itsurahan. nasa Canada. Nasyak ang taga Canadian. Ngayon naman, nga naman. Ha? Nga naman. Im Tungkol sa... siya nga- Oh? Itsuraan daw sa English itsuraan. Oh? Ah, Handsome. Handsome. boy. Handsome. Walang... Pero nasyak yun. Nasyak. Nasyak. Tika muna ha. Iwahing-wahing ko muna tong aming cellphone ha. Oh. Ano ka nag-live naglantaw? Dagan tagpuan. Oy, ubay na din ning bunuto no. Oh, oh. Pa premyo ani, 1,000 ka pisos. Oh, ang taga-bunot depende sa tuwa karon kay dana matay sponsor basig pwede ta mo sikreto lang sa. Oh, sige, sige. Sikreto. Sige, sige. Sikreto. Basta ka nang Basta. siguro na kay na ha. Oh, basta karon. Ang minimum, duha ka na ng piling. Oh, do ka pa ng piling. Oh, basta nagtumo ni katik-katik ay Pwede pa ni no. Sige be. Ay si Urog. Urog. Ay si. Shoot kung papel. So sayang nga so nan aw. Ang mga nakatanaw karon hindi ka karta. Hindi ka sapi. Pero bay, pananglitan og naman putay para pool karong sunod adlaw na pod. Oh. Ug makuha na to ni, ma-sit up to ni Oh. tarong no. Karing nakadaog, pwede gyud pa to papilon. Pwede. Sige, Permins. Oy, kay Kuya Rin, nagmonitor. Kuya, mayong gabi di ha. Si Boss Nuknuk, musik nagtanto Oy, si Boss Nuknuk. mga taga Slaughter Digos. Karon Oy, nagtrabaho pa rin sila ba? ha? Oh. Tarungan niya naghiwa dia. Ay, kwan dia. Karungan niya dia. Ang buta ha. Tarunga ha, ang kwan. Daan kay pagsulod, niya paggawas bugating kail. Gusto pe, ayusin mo yun nating hasa diyan sa kutsilyo. Kutsilyo at saka kutsilyo at saka karang tawag na steel. Still ha, ayus. Dali natay mayo ni. Oh. Basin sabutan na mo diri sa Ukbong Bisaya ano nga magparapol po may steel o kutsilyo. Still kutsilyo pon. Bon ya exclusive po sa mga pareani karon nga nang nantaw no. Oh. Nang nanaw ra kuan. Kutsilyo, steel. Pwede na to iparapol pon. Kana ana. Oo. Wari, example, kung butcher ka, tapos napoy dili butcher, Pwede. papilyo na to. Oh. Kung butcher siya, Oh. ano gusto? Kwarta o Kwarta o gamit. gamit. Pwede. Pwede. Kaya nang may poy nagdanaw nga dili butcher. Kana. Pwede tama. Pwede ang nanampiling. Pwede. Op. Ito na. Nangayabo ng lupa ng mga kwan. Pwede ang nanampiling. Oh, pwede na piling. Ingon si kwan. Ay ka. Ingon si kwan re, ingon si tawagan ni si Francis D. Mabalaan ra akong apelyido kung ako na mo daog boss pandamay ni siya. Bugoy-bugoy ni Francis. Ikaw ba Francis ba? Pandamay. Kani siya burag kuan gid ni. Kay ilan na to ning paano ni? Mo siguro ni ang tigtagay dito Gridors galing tindahan sa gawas guardhouse. Duda ko mo gini. Oo. Mo ni siya. Uli tagkaos pulutan ba? Mo ni tigkaon pulutan si Francis si Francis D. That's extra large. Oh. Large. Apil me kisa man ni. Amping dia. Oy, salamat kay Kuya Ren. Oy, nagmonitor si Kwan. Si Bay. Mak. Itibaya sa bibiti. Mak ba Bisaya. Oy dol, ikaw asa na mga pero perminti gyud po ng tako dol ha? Unsa to? Perminti ang tako. Tako. Aha. Oh, usa ni siya sa kuan po taga kuan ni. Dugay prinsip puyo sa
Tagaliti man eh. Oh, liti no, liti la bus makmak no, makmak. Dapat tagasan ni si may makmak ato na beta niya sa Pilipinas. Wani makmak eh. Apelido? Oh, kalimot man ko noon. Basta mga itsura, mga itsurahan gyapon. ba? Itsurahan gyapon eh. Mo na mo ko makmak nga itsuraan. Oo. Pinaka-idol. Kanaka. Ano mo na ang apelyido na limtahin noon. Oh, pero unsa to unang pagabot? Usulti niya si mo katong sa balay. Unsa to ingon niya? Ay. Bye. Amigo man ta sige. Oh, ana isa kita amigo ta. Oh. Ina to putlong to pagka-amigo. Pero Oh, ang sinyas. Oh. Ana raw. ana. Ana raw. Oo. Pero unsa to niya? Paglaylay ta pagkaon. Lain yun. Lain ta pagkaon pero ang kwarto ako gini ha. Unsa to? Wala to sa word nga ginasulti si mo. Para naay. Para natay privacy. Privacy. Makmak. May makmak. Si makmak. Makmak ba na to? Kumplido makmak no. Buang no. Oh. Si makmak nga. Diri. Basta tuwa ba? Di simplex ba? May makmak ba? Si Kuan makmak nga. Oh. Aligway. Aligway. Oh, may makmak kaligway. Pasaylo ako nakalimot ko sa apelyido. Oh. Yapil ta na. Apel gani. Apel, litanaw man. Tanaw man. Apel, litanaw man. Kutob sa nitanawa, Oh. walay dapig-dapig niya. Oh. Nga ang nidaog ang akong amigo. Oh. Pero apel sa karon pero sa sunod na tong kwan, siya na mo sponsor man daw siya. Oh, pwede. Lisulti siya oy sa kuha. Lisulti sa kuha, sponsor siya. Mayo. Oh. Dol, kaniya tong ginahimo. Dili sa ingon nga kanang gitawag yo kanang palitag na yung mga meeting, na yung mga unsa nga mo apil yo dili oy. Hello. Kay palitan rig nang laba ka. Unsa to? Nang laba ka diha. Nang laba. Oh, unya. Nang laba sigurado siya? Oh, nang laba ka karon unya. Oh. Nakay bisita diha nga mga amigo nimo o amiga. Oh. Ni mayon ka nga di ko mo apil sa kay no ko gining amiga nako. Ay, amigo Unsa to? pod, amigo pod. Amigo pod. Oh. Oh. Di imo gyud nang kuanon. Walay kuan ay diri basta perminte atong pagka-amigo. Perminte. Permente. Oh, perminte. Di ato gupon. Di pwede maguba. Sa Tagalog Siya pa, pa, siya pa maguba atong pag-amigo kung imong hilabtan akong kwarto. Mo ba? O ana siya. Pero don, oh, di ko ko na ako tong gi-arrange. Oh, Tong gi-arrange mo very ko. sad. Oh. Ang gi-arrange. O ya don ha. Pag kung panlitan og way mga lakaw, way mga lingaw, tupok-tapok ya punta. Kana. O ana ba, murag gyapon. Ayan. Oh, sige. Kisa pa ni dire. Monitor po ko. Ha? Ana si Vice. Oh. Ana si kwan ba si Bay Francis. Oh. Bitaw. Ano ni? Bitaw. Sample sa English boss pandamay ni Bay Francis. Ipasample ko to sa English. Ayaw. Ayaw. May maghukbong English. Mo gani. Diyan, hukbong Bisaya. Sa puli ng gamay. Mo gani. Like this. By the way. By the way. Bay. Boss. Vice. Ingon si Bay Francis ba? Ingon siya nga, haha, dili to ako boss. Nga katong himulutan ko no. Ha? Duda ko siya, gini siya. Ikaw ginibay. Ikaw ginibay. Klaro kayo. Klaro, ato na dito ikon kay bitaw sa owner man to. Oh. Bitaw. Ha? Nagsugod na mig parapol no. Oh? Sunod ani yung tarag plano may TV yung tong TV. 36 inches ano ba. Kaso lisod mo pabralas Pilipinas god. Lisod padala. Ato na lang ikanbot og gas og pila ng kuan. Oh, pero kung nay gusto TV, unya pwede to paliton sa Pilipinas. Mahal po no? Sa Pilipinas. Dili mo ang istorya ha. Pwede ka mas Pilipinas paliton. Pwede manugo ta dito. Manugo ta dito. Oh, manugo ta Oh, dito. TV. TV ha. Oh. Amo ning Oh, kanuan Klaro. Di ato ginahimon. Oh, imo na mo niya. Mahatatag TV. TV o amo na paningkamutan nga nay mo palit dia ihatag sa kuan. Og cellphone. TV sa TV sa lagi. Oh, paghuman sa TV, cellphone. Cellphone, Oh, kana. cellphone. Matay sakit na gani gamot. Bitaw, amo Lagi, lagi lagi. share nga mong god pod, among Blessings. blessing Oh, ba. ana, Dili ana. dili gud ingon nga. Blessings, Di ta ana. magdumot aning sapi kay Pila raman ng cellphone. Oh. akong plano cellphone diri to paliton. Dito ipadala Padala dayo. na to. dire, Okay, gamay mga cellphone, pwede man na to Sulod sa kuan o karton. Oh. Unya mga gamit dire, alam nyo mga katropa, yung mga gamit dito, you can really assure na talagang hindi yan siya piki. Oh, kuan Francis ana na English gamay ha. Oh, yeah, by Francis ha, pandamay ni siya. Nag-ihaw ba kaning tawanan o nagsigil na sa Facebook live? Ihaw mo tuog sa dapli. Ihaw gud. Ha? Dai tuog ra na. Duda po ko ani nanis guard house. Ha? Nanis guard house. Tagnan lagi nimo. Duda ko, nas guard house ni. Background. Duda gid ko, nag-inom-inom na ron ito. Sumbong dagang doktor. Sige kang tagay niya. Isa pa inadre. Problema gud ani, di na ko makita ning uban Ito lay. init diri no. Ha? Ya, ano silpdan. Exam ni si Rin sa ngalang. Oh, ako nang bugoy. Oh, dire hurot naman. Wala na. Jan Imard la na. Oh, wala na ni kompleto na ni siya. Kompleto na. Oh. Di sa to ba to na ning Di tanaw sa ako dire sa kana, akong panagat ha, be. Ug nanabaw ako nakalimtan. tanaw do si bugmahay niya.
i-close na to ang kuan. Job offer na lang. Job offer. Relax, monitor sa atong kuan atong Job. vlogs. Oh, Sub mga vlog. information, Oh, mga subscribe gid sila Okay diha. nga no, bitaw no, karong mga Ako next year siguro. Ako sa ito bang microphone? Microphone. Grabe diya mo ana para the best. Kisa na nangutana sa kuan sa Si kuan si Bay Francis. bay, ana na lang ni siya. Tagalogin mo kasi may raming nagmonitor ng Tagalog eh. Oh, baka next year Mm. babalik yung employer namin. Mm. Kasi ngayon sana na taon kaso lang nagka-COVID eh. Oh. Oh, by next year, narinig kami sa planta na babalik si yung employer. Oh. Always Subscribe, check. subscribe and Like. Click the bell button. Oh, Monitor monitor. or vlog by Ed Bungoton in action. Sa tulong ni Boss Brian. Oh, sa tulong ni Boss Brian. Suplido Brian? Frias. Frias. Grabe. Kuya. Sa apelido pa lang itsurahan. Suraan. Oh. Boss Brian. Ikaw- Naot mi nga maabot po ka dripon. Kana, you know? Oh, imamaton ka na mo nga Oh. personal. Kana. Oh. Oh. Kay sa akong tanaw murag gyud og Kailangan suraan jud. itsurahan eh. Kay imong amigo diri suraan man. Ang damay. Sa ba suraan jud. Oh. Nalubyugan pa ko. Koy man to. Mulikoy. Mulikoy. Bitaw mo. Oo. Tara mo diri kay ito. Oh, dara. Ako respond baka next year. No, hopefully no nga Basta. si tawag ni bubalik nga to employer. Babalik. Always follow the vlog of Hugpong Bisaya. And hosted subscribe. by Ed Bungoton in action. Di po nato ni mabintahan to amigo. Mo ba? Kuan kaya Taas pa ni siya kuan. itong complete name ba? Sorry day. Hmm? Ano ni siya si Jan Honyu. Jan Edward Honyu. Mo ba? Oh. And also known as Ed Bungoton in action. Mo ni siya di na to siya mga kuano kay tasig ka sinatian na parte sa radyo Oo. o parte sa Naruhan na. broadcasting kay Tama. isa ni siya ka gitawag po nga paggiitang magsisibya Pakuyaw. bukador. Bukador. Pama ba mo ni siya gibiliban sa man dito sa Davao no sa Maba. siyudad sa Davao Maba. sa ato ang lugar sa atong mahal na presidente Rodrigo Duterte. Sir, nami dire sa Canada sir pabanlong. Bitaw sir, kini mo mga Alipores. Sir. Bay, duha ra ko ni siya bay Chabi Boy kinapay ko idugang. Kinay na dugang. Usbon to be. Ang importante day. Ulitin mo tagalogin mo. Next year talaga always follow the vlog of Jan Hunyo, also known as Bumoton, Sa Hugpong Bisaya. sa Hukbong Bisaya Hugpong. vlog. Oh, Hugpong Bisaya vlog. Dito tanan ang kuan, dito tanan ang nandun lahat yung informasyon, paano nyo gawin at ano ang dalhin nyo pag panahon ng interview. Yan. At saka address ng ano ba tawag doon? Agency. Pangalan ng mga taga-agency para hindi kayo mahirapan paano mag-apply. Oh. Sit back and relax. Oh. Kung naikape, merong kape. Oh, kape. Kape-kape pag may time. Oh. Follow lang Malo lang. sa vlog sa Hugpong Bisaya. Tinuod na yun eh. Oh, Next year, walang biro ito. Next year, Oh. mag-vlog si sa to atong pinanggang host, guwapito nga host, Mo ba? Jan Honyu, Edward Honyu, Bungoton. Pandamay. Ato ibalik sa atong rapol lang. Sa naman ako idugang, kinapay na dugang. Dali lang. Nay, napahabol. Nay nagpahabol. Oh, ibalik ang kamera. Ay balik ayo sa isa ito nilupad. Ay sa mga ripapeps, relax. May nagpahabol. Nay nagpahabol. Pero ibalik kong announce ba nga Oh. TV ta sunod. TV ta, TV. TV, Oh. Ay sa. Di basta-basta itong Wing agresibo part. kayo. Mo magyay tama. Mao. Hindi tama. Adara. Di, kon man god. Diri mo ta Bay Chabi Boy. Oh, Kuya ni Chabi Boy mga kabisaya ha. At sa tong Oy nagmonitor na si Oh, Juan share na to ba? Share to. si Sir Gabriel MG Lawrence. Mo ni sponsor ko sa una sa Juan sa nako sa radyo. Ay, kana Sa siya. MG Panyawan, MG Panyawan. MG MG Oh, Boss Gabriel. Boss Gabriel. Wala MG Payawan. Sir. Mayong gabi ida sa inyo ada Sa Davao. Davao? Oh. May gabi ida sa ato ada sir. May Oh. gabi mo ron gyud. Oh. Ya, sir, padayon sa pagkuan si mong MG Panyawan. Oh. Oh. MG Panyawan capsule. Herbal capsule. Herbal capsule. Ah. Oh, basin day sir, og nay mag-order dere. Pwede mo siguro mo ipadala. Pwede padala. Oh, padala. Ato na i-promote. I-promote ato ang MG Panyawan Herbal Capsule. Na naman imong promoter ni sir nga si Ed Bungoton. Lagi. bitaw. Oh, dara. O sige ah. Ay kulang pa ni usa. Wala na no? Ayun, putol. Pili na dre, kay nako idugang. Daghan naman ino nanaw no. Sir, salamat kay pangumusta ko ni Busing. Salamat kay day sa panahon nga nako sa Super Radio Davao. Salamat
salamat talaga sa suporta at ako yung kinuha na endorser ng produkto nyong MJ Panyawan Herbal Capsule. Pwede ba nimo sampulan mi ana bay? Giunsan mo pag i-endorse? Naoy. Di ha? Naa. Ana gyud? Pwede siya kining Sa radyo ba? Giunsan mo pag ingon? katong dunay mga balatian sa isgutan ng panglawas. Oh. Kung doon na mo'y ginahimbing balatian sama sa ano ba, arthritis, UTI, high blood, diabetes, uguban pa. Ayaw kalimti, 2 ka litra. MJ Panyawan Herbal Capsule. Ang katawa ka. Dito nyo ko na Ha? Salamat kay sir ha. Si Herbal Panyawan Capsule. kinsa pa ni dire. Ako ay gay ko press be. Anya tawag ka ni. Kana bang salamat sa mga nagmonitor ha. Hapit na tayo mag-raffle, malapit na tayo mag-raffle. Kung ni siya rapol nga one Wait, atik Dili ni. na may ba Oh, diba? rapol nga isa ka sakong bugas, na cellphone pero mo bayad man ka. Kani walay bayad ha. Kabayron ka? Una, Mao ba? palit ng ticket. Walay bayad dire. Walay bayad atong klaron. Kuha na ni siya sharing of blessings. Kana Oh. Mag-starting sa mi sa ginagmay no, pag humana ni dito na punta sa dinagko. dako gamay ana, Oh. di yung dinagko gyud kay kuan ba lisod bang pagpapadala. Yes. So pwede god bro. Pwede. Atik lang nimo ni ba. Oh. Di mo ito bangon mo. Bitaw ako ni. Tapos tawag nito mga kwan. Oy, marami na nag-monitor. Oh, mga 10 minutes na siguro no, mo man niglukot sa akong mga kauban. Okay, Pero, ay, mo katingala nilikit na. Ang hukbong Bisaya pila ra diri ang nagrapol. Kay ano? Ang uban ay lakaw. Ang uban dili. Luwikin mo ko ta? Nang lapa, nagadagan kon sila kay ano. Wala ni siya yung pugos gyud nga apil jud Oh. sa meeting nga unsa diha. Dili. Kay matag usa na to nagkadaya tag mga kuan obligasyon. Obligasyon, no? Sama sa labhonon mo tay asawa diri. Mao. O labhonon, hugason, Oh. napay lakaw nga unsa diha. So- Pero, pananglitan og naay mga lakaw nya napumana po sila nga uban mi. Perminti uban. Permente. Perminti uban. Permens. Permins. Napa dia? Oh. Ako sa itsika kisa pinadre. Oh, i-check sabi. Wing Park, Kagwapos, Canada. Unsay gwapo? Perting gwapo ha. So, ang nagunit sa cellphone. Ang akong gibidyohan. Ang damay. Tapos muna na ako dayon. Oo. Ako next year baka babalik yung ano. Pero within this month or next month na yung try natin ma-interview yung ating employer. Oh, pwede din yung ano yung Kasi nag-message na tayo eh. Sa ating employer. Immigration consultant. Hindi, siya yung tagapili. Oh, Siya yung taga-interview. recruitment siya, recruitment specialist. Oh, recruitment specialist. Oh, siya 'yun. I mean. Oh, yun yung Correct me if I'm wrong. Oh, my Oh, English. Francis Day ha. Oh, my English. Naging English na. Oh. Very good as you. Asyo. Ha? Kada ko'y ganahan ako. Muguy, ha? I can understand, but Uh-huh. I can express very well. Ingon siya oh. Ingon si Wing Park. Kinsa man ni si Wing Park man? Sikat jud kayo ng herbala tungod sa imuha. Oy, salamat kayo. Salamat kayo. Salamat. Oo. Basin po noy, basig po no baka bitbit ana diri mo. Di, akong pakikistoryahan si Kuan Oo, basin po. si Boss Gabriel kung pwede ba nga magpadala dire through courier. Magpadala sa MJ Panyawan Herbal Capsule. Ato po na endorse ang ang MG Panyawan no. Herbal Capsule. Herbal capsule Para- sa atong parapol karon. Parapol. Oo. Oh, kay basin day moingon si Nasingit po na to ang Oh. herbal capsule day no. Baka- Kay Mr. Ikuan sa Oy, tama day. Before tayo magsimula sa bunot-bunot. magsimula? Ayan, dito ka Pres. Paubos na yung ano natin. Papel. Oh. Shout out nga pala dyan sa sa Ayan. All Guardians Member Brotherhood. sa CPGBI na may ano ngayon, may picnic Oh, ano sila. Toronto at saka Conestoga. Toronto chapter, Conestoga chapter. Tagalogin mo. Pasensya na kayo hindi kami nakasali kasi saglitan lang to no. Ako may sa ngipin, bunot. Pagtapos to, alis na ako. Aha. Tingnan mo, 4 lang kami. Shout out kay kay Chairman Awit. Aha. Also known as Pepito Pascual. Chairman, shout out ka dyan. At si Vice Chairman. Kaprimo. ah, Si Bro Prime. Bro Primitivo Niminyo, also known as Prime. Aha. Si Isbal. Isbal Soles. Founder.
Oo. At sa shout out din kay Naag. kay Naag, mula Naag. Os, we salute all you guys. And Sergeant Philip. Sergeant Philip. Sergeant Philip, sir. Thank Oo. you sa nag-imbita sa amin, si Sergeant Philip. Oo. Maraming salamat talaga, sir. Oo. Ah, May picnic ngayon, di ba, doon sa baka, Toronto? baka sa susunod, punta tayo kay Sergeant Philip. Doon tayo sa kanila. Pero, Interview natin si Mga katropa, ngayong Sabado sa family din ng Hugpong at saka birthday ng anak ni Presidente, sasama din ang PGBI Guardians ng Toronto, Oh, invite tsaka ano, Guardians ng CPGBI, Kitchener, Police Toga chapter. at saka yung sa Toronto. Oh, sa Toronto. Oh, yun. Oh. Di ba, Sabi Boy? Mas maganda no pag marami tayo nung may mga guardians. Oo, kasi tayo-tayo naman dito eh. Oo. Mga Tagalog. Watch out nga pala no sa interview mo kay Chairman Awit no sa sunod na Oy! ano? Inaanyaya. Sunod araw siguro Chairman, mga ano siguro? Ano ba time? Set natin ang araw. Before mag Family Day. Oo, inanyahan pala natin yung lahat ng mga guardians Oo, para- sa lahat ng mundo, sa lahat ng lalo na mundo. sa Pilipinas, to Oo. subscribe sa Hugpong Bisaya YouTube channel kasi meron kaming gagawing vlog, interview sa chairman ng Guardians na Kunitsuga chapter. Oo. Si Chairman Awit. Paano Oo. niya nagawa? Paano niya naitayo yan dito? Kasi Nagaling sa Manitoba. nagaling siya sa Manitoba, ni Pawa sila. Mm. Tapos papunta nila ng Conestoga, Sa Ontario dito. lalong lumaki yung ano. Tsaka isali din natin sa vlog pagdating ng panahon yung nasa Toronto. Sa Toronto, oh. Gawin din natin ang vlog. No? Gawin natin ang vlog. Abangan nyo po no, sa interview ni Ed Bungoton. Sa Hugpong Bisaya. Sa Hugpong Bisaya na host. Mo siya host. Post ba? Host. Kung sa top ni Willie Rebillame. Mo ba? Oh, pero mas gwapo pa man ni Willie Rebillame. Tinood ka? Oo. Oo. Pero atos mo no, Mulikoy ka ba? Ay sa si Wing Wang Park, pa-shout out pod sa Gamma Beta Sigma Gambits Advance Happy Foundation Anniversary. Oy, Mga bita. happy advance anniversary sa inyo ha. Sa anniversary natin, kauban rin nga gaman yan. Na ba? Sikon day. Umar. Ah, dito Gamma. Gamma. Sa ito'y gaman yan sa dito. Ay dili ang akong igsuon mo Gamma. Oo, day. Oo. Oh, advance, happy anniversary niyo dia. Oo. Gaman Gamanyans. gaman yan. Oh. Oh, nya, ato na ning kwano no? Ato nang sugdan. Sugdan na to no? Ang Luto na pa ni. ha? Ato sang kay paguman sa tong pagkatapos ng ating ng ating unang bunot. Interview na kita. Saan sa mga interview? Yung abot dun sa Prambalot Bindor and Matador now. Ana ba berada? Para inspiring ba? Oh, Lain nga view. Oh. dili na sa live no. Pwede o sa may gusto mo atong i-vlog. I-record na to. Sige. Sige. Pero sa kanan sa interview sa tong guardians phone, yung interview sa guardians para I-vlog na to. hindi siya live no. I-vlog. I-vlog siya for the vlog of Hugpong Bisaya. Hugpong Bisaya host by Ed Bungoton. Paano nagawa yung guardians? Paano nahitayo Oo. ni Pipito Pascual or also known as Chairman Awit dito sa Conestoga chapter. Para maka-idea din yung iba doon sa Pilipinas. Gusto pumunta dito. Welcome kayo lahat, guardians pa rin. Tapos kuan pala Vice saka President Chubby Boy. Tatawag din tayo ng agency sa Pinas. Oo. Ipaparecord natin sa kanya yung mga katropa namin na mga butcher. Tatry talaga namin na humingi ng tulong nung nasa agency sa Pinas. Sisend tayo ng questions, ipapasave natin sa kanya ang kanyang sagot through video, ipapasend natin sa kanya dito. Tapos gawa natin ng vlog. Questions na ano ang dapat gawin kung ikay gustong pumunta ng Canada na ikay butcher. Para guided ba? May sinasabi. Sabi boy, Vice tsaka Press, may sinasabi yung iba na mayroon tayong may mga basis nung nakaraan. Sabi, ay pares-pares lang yung binablog yung mga nasa Canada. Tinatry talaga naming ibahin yung takbo. Kasi gusto naming tumulong eh. Gusto ka naming tumulong doon sa gustong mag-student mag-student visa. Gusto naming magbigay ng impormasyon doon sa mga caregiver na nasa medical profession na gustong pumunta ng Canada kasi gagawa din tayo ng vlog na caregiver sa Pinas dito nagtrabaho, nadala ang mga pamilya, naging PR na. Yung galing ibang bansa, cross country, nag-student visa, si Malo, ganyan, maggagawa kami niyan. Hindi lang mga butcher yung kailangan naming tulungan. May idea sila. Yes. Kasi yung sinasabi ng iba,
paras lang kayo. Gusto niyo lang sumikat sa YouTube kasi may monetize. Wala sa amin yan. Wala. Wala sa amin yan. Pero thank you. Ulitin ko, thank you pala sa mga buzzers at saka sa mga haters diyan. Mga lamas. Oh, Pero kasi Ricardo. mga Ricardo ng ano. Yung sana ko pagkanil ni Canada. Oh, yung mga Pag mingon Rico. Sige ko replano. yung sagot ko lang sa yung sagot ko lang sa mga haters at saka buzzers. Hindi rin kami hindi ka rin namin Pinipilit. Oo. Patuloy lang patuloy lang. Kasi nga, nagbibigay sa amin yung inspirasyon. Inspirasyon at saka sa ibang nanonood sa yung gusto sa vlog na ito. Oh. Pag once may nakapunta dito, nang dahil dito sa vlog sa Hugpong Bisaya by Ed Bumoton, diyan na marami na yung mag-follow, paano ginawa. Kasi kukunan namin ng yung agency. Para paano kayo mag-apply sa agency. Yes. Go online or walk-in. Tapos, magtatawag kami doon sa mga available slaughterhouses na pwede niyong puntahan, na pwede kayo mag-training, slaughtering. Magbibigay kami niyan. Malapit sa kanila. Yes, kung saan kayo. Na-post na natin yung Dumaguete. Hindi, na-post ko na. Grabe yung... Si Jonathan, sa Cagayan de Oro. Sa Cagayan de Oro, mayroon din. Oo, Sa Digos, mayroon din. Sa Valencia, Bukidnon, mayroon din. Just watch out sa aming Hugpong Bisaya Facebook page. Just like. And also, just subscribe sa Hugpong Bisaya YouTube channel kasi Iloilo. sa Iloilo mayroon din. Sito. Yung nga yan eh. Yun nga yung mga katropa. Doon sa mga butchers yan yung gusto naming isi-send, no? Available na slaughterhouses kung saan kayo pwedeng magkuha ng pag-slaughter. Hindi kami nasasabi na pumunta kayo ng Canada. Pwede kayo pumunta ng Australia. Ang sa amin lang, we can give you the information kung saan kayo. Kasi nga mayroong isang teacher eh. Once nag-okay ang COVID sa Pinas, maghihinto siya sa pagka-teacher niya at ipapostro niya ang butchery niya. We did not discourage. Tinutulungan natin kasi nagtanong siya kung saan ba ako pwedeng apply at saka saan ako pwedeng mag-train ng butcher. Tutulungan natin kasi yun yung layunin eh. Kasi mayroong iba mga Pwede natin tanungin si yung sinasabi ko si Ijaw. Na dating Ijaw, guardian dati. Mayroon ding Tagom. Diba Tagom, mayroon din. Taga-Tagom yun. Yun nga. Teacher sa doon. Sa Tagom. Ngayon, nag-butcher siya. Galing, lipat dito. Ngayon, nandito na siya. Hindi ko alam kung anong ginawa niya. Dito na sa Ontario, certified teacher na siya. So pinagpatuloy niya profession niya. Hindi ko alam kung anong ginawa niya. Tatanungin din natin yan. Pwede natin interview si... Pwede. Balang araw. Yes. interview natin. Teacher to butcher, butcher to teacher. Diba sabi boy? Marami pala tayong mga idea mga katropa dyan. Maraming mga idea. Dapat follow lang. Follow. Yung mga haters, huwag nyo nang pansinin. Teacher. Butcher to? To teacher. Kita mo na. Ay, diri mong god. Unsa imo Ano yung sayo? Tagalogin mo. Ano yung Tanduay? Bitaw Diri. Imnunon rin daghan bitaw. Grabe ka bahagyan. Wala may nagawa. Oy, isa. Nahulog. Sorry. Sorry. Nya. Mao na siya nga ang amo adri kanang hatag lang impormasyon. Wala dili man pud sa ingon nga kanang kiluan nila kay wala man sila hinanglan og mga subscriber, mga followers, wala dili. Kaya sa tinuod na ganahan pud ta Lalipay mi. Lalipay. Actually, inspirasyon. Nagagawa kami ng more vlogs. Napo ikadungag Katong may mga truck driver sa Pilipinas. Tulad ni tulad sa Papa ni Dayan. Truck driver 'yon sa Pilipinas. Ngayon nag-butcher. Training. Ngayon nag-butcher siya. Galing Manitoba, pagpunta nito nag-butcher pa rin. Ngayon, nag-aral ng truck driver na ngayon. Malaking sahod nun. Kita nyo? Maraming opportunity dito. Maraming paraan pumunta. Hindi lang butcher Hindi lang naman din mga butcher yung kailangan natin tulungan. Sino yung lahat? Lang ba? Yung stepping stone lang. Yes. Just to... Dato i-vlog lang kay Mamalo ba? Katong pagkagirgiber. Yes. Marami sila idea po. Yes. Makasulod rin Canada. Dagan nag-ingon nga ang Canada. Tagalogin natin. Tagalogin natin. Ano? Maraming nagsasabi yung Canada pangit, malamig, ganito. Pero sa totoo lang, nandito lahat kung anong gusto mo. Correct. Pagkain,
yung cost of living dito, napaka-mura, napaka-cheap. Yung pagkain, kahit anong kainin mo, mabibili mo dito. Sasakyan, makabili ka ng sasakyan. Yung sasakyan na yung atip nabubuksan. Kung sa English pa, sunroof. Sunroof, bro. Lagi. Dili. Oo. Ang tawag bitaw kanang si tawag na taga na to sila ganang kuan ba? Bigyan natin sila ng ideya. Sige itong atong kuan ba? Atong advertise ba? Oh, sige, so bunot ta. Oo, ano to na Tan taran tan tan. Mga katropa. Pila pa ko katong bunuton nun. Isa lang sa atong bunuton sa karon. Istorya taro paghuman. Isa o niya, sa sunod atong bunot. Di pwede magdo. TV. Dili TV ta. Dili. Yan natin kung silisyon. Karon bunot pa kita karon. Isa ka bunot karon, mo man interviewon ka. Bunot ta pod. Bunot ta pod. Asa pakita sa kwarta sa drive sa pakita gani na press. Pero bitaw no kanang karon amo gining gihakuan ba? Ano mo gisakay pakita tapos kay bukid. Ipakita rin ako. Ayan o. Party layo tanawa mga amigo namin si Babaw. Pinagatumoy gid kayo, kitang dagat. Asa to mo ba? Akong 20. Di 5 rin ni. Ay di ano. Ada rin 20 kuadra. Ako wala ko katag silang interact ako. Lalo kay 50 di bay. Porta. Philippine money ba balon-balon. Ito yung pera ng Canada. Sa kalibo Ito na yung aming kasali sa ipapadala sa inyo. Pero pag-abot nito Philippine money na siya. Philippine money. Malagi. Mana sila ba nga? Wala makadawat lagi kog kanang dollar. Mana ba? Kita nyo na. Isod kayo no. Kasi gini 20 ni nagata no 20 gini kasi tong gata 20 gini Sa ko ako. 5 kung yatag mo tong. Tong gahapon no. Kang Ako. Ikaw ba nata 20? Mo ni mo no? Katong karon sa atong cellphone no? Tama. Yara. Cellphone atong kwan. Mana? Yara. Mga katropa. Ya na may isa nga blanco, dapat isa da nga ihapon. Basta kung pagkita ang habol ba kasi magmahay ni. Ay sa ha? Ako isa ka ako na, isa ka islat ha. Sini slot machine? Ay tarungan na niya. Mga Bitaw, ato na pong putlon ni. Kaya advertise na tayo. Bitaw, ato na nay. Ako yung may salamat sa Ginoo gyud. Blessing kayo kay gitultulan ba diri nga lugar bitaw. Tinod na. Salamat gyud kayo. Totoo yan sa Tagalog pa. Mahal mo kagagahom no. Sige. So ipakita natin sa walang pabor-pabor ha. Kaning isa isla tula na ni. Ay sa ilabay kasi na mapapas ron. Pero ato na to, isa na lang gyud nabilin. Isa na lang. Isa na lang gabilin ha. Kung isa tong mabot karon nga mo blanco. Among sulatan unya. Kay buhat kabalog muhatag dimig duha ron. Kay nga tong sponsor kabot tag duha. Dili wala na gid ni gyud. Kana wala na. Gid ni siya gyud. Wala na. Gid ko nung kay abta na sa time. Sige. Pwede. Time is up. Kuyaw. Katong na dire. Dara. Katong nalista. Moro to yung Ugay-ugaya, sabi boy. Ugay-ugaya. Tara, itong gisiyon tong islat nga. Para may tikas. Wala tikas, wala na. Wala tikas ha. Sige. Presidente. Piyong. Vice President, Vice. Ugay. Ako lang ugay-ugay. Ugay. Si tawag ani ha kanang walay bayad ni siya. Walay bayad ni. Zero blessings na niya. Ni. Sabi boy. Sabi boy. Ako na nagbunot. Wala ha. Wala. Tan. Wala. Kitsay mananog. Ay daog di ditso. Daog na dito mo. Abi ko glass bunot ang kuan. Dili oy. Ayaw. Ay ditso dog, usba sabi. Usba sige. Wait trilling. Ning mubunot karon. Moy una makadawat og sa kalibo. Karon pagka man buno na-announce na itong nabunot nimo, interviewon ka. Pag mag-interview, bubunot na po tag isa. Buot pag isa. Ana din siya ako nasabtan. Kinalasan mo god. Hi. How are you? Nag-walking mga katropa. Makabunot ka. Iliw sa information. Information sa pangalan. Bitaw. Kato sa pangalan, address o katong cellphone number. Kisa man nga Depende kisa mabunutan na to. sa kuha or sa imo nga Kang si presidente atong padalos kwarta. mo na ni karon. Dira ibutang. Ha? Yung asa may isin. Diri niya isend sa kwan. Isend niya sa ay ganito pala. Sorry ha. Oy. Kay by Richard de la Cruz Viterbo. Bye. Bye. Pasingado ka. Nag-iisi ng papel. Pero okay lang. At least ngayon, alam nila na mayroon tayong parapol ganito. Kasi sa susunod Sabado,
May ganito rin. Oh, ganito May rin. ganito rin. Oh. Kanuhan natin yung ano, yung TV. ha? TV ha. Oh. Oh. Muna ni Ron ha? Oh. Muna ni Ron. Ay sa ganito pala. Kung sino yung mabunutan, Oh, yun na yung nanalo. yun na yung nanalo. Sa unang nanalo. Unang bunot. Kasi di natin Sa'yo mo lang ipa-message. Oh, hindi, pwede na dun sa hugpong ganito, mga katropa. Arepa Pips, Katsoy. Doon nyo isend ang inyong details sa Hugpong Bisaya Facebook page. Oo. I-message siya. ano Kaya naman tay. Sa yung nakayo, kaya naman tay ko, naman tay. Sa husot tanan. Ah, Puro tag duwa ka lucky winner karon. No, ay, duwa. sa ato pa ni, ang kaning sobra, Wala na. wala na. Wala na. Okay, sa sunod, nanam po tay Next trapol. Next one. O kung Better luck next time. better luck next time. Basta atong puluto karon duwa ka Duha. lucky winner. Dua Dua ka ka- lagi winner eh, pati. Iskalibo. Gusto mo nila, Tunga sa akong bukas. Oh, sa papings. Anak ni Ido ba? Ay, very good. Nice place to have walking like this, right? Yeah. Kaya karon mga ka-tropa din. No, we are having this Facebook Live for our friends in the Philippines. Yeah. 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 With interview. Oh, yeah. Maganda. Oh, you know how to speak Tagalog. Filipino. Wow. Wow. Oh, wow. Oh. Oh, mga katropa, mga friends. Yes, our friends here in Canada. Hi, sir. Please hi to the Filipino people back in the Philippines. Yes, we were having our raffle for our viewers in the Philippines through Facebook Live. Can you pick the winners of this? I will. Oh, yeah. Woo! Okay. Oh, mga katropa, ha? He just wants the free car. Yeah. Only one. Okay, only one. And who's the lucky winner? Dun, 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 dun. Okay. Okay. All right. What's the? Sorry, because you know my handwriting is not really good. You know, just maybe you can understand. Whoa. Gomar Peo? Is that what What's up, Sudan? That's right. Sorry. Gomar. Huh? Huh? Hey, Gumar. Gomar. Oh yeah, you're right. Yeah, you're right. Leomar. Sorry for my handwriting. You know, that's why. You know. Oh, Leomar. Yeah. Congratulations, Leomar Pass. You're the lucky winner. Thank you, guys. Thank you, guys. Wow. Wow. Once again. Wala ka naman. Thank you so much. Thank you so much. Have a good one. You too. Oy. Swerte kay. Swerte. Oh, Ah. sa kini. Oy, si kuan nimo si Bay Rimon, nagmonitor bit yung bayaran ko Wala na. na, nagisi na. Dahil sa smartphone, dawa ayun. Labay. Gigisi na gina mo. Oh. Labtang yung skanas-skanas. Ay. Ting. Masaya ko sa batong maswerteng mananaog. Oh, tan ang midaog. Ang maswerteng mananaog. Ay, pakita akong pangalan, akong sulat kay bati kayo. Basta ang midaog. Si pangalan ni Dera, ebidensya ha. Dera. Leomar Pass. Wala di sa bias no kaya nagbunot. Unya ka ni. Ang kon ito ni Agi. Oo, ang niagi magito. Oh, niagi Unya ka na. ni si Leomar na Maneros Alberta. Oh. Ipadala na to ang atong in dollar. Nasa Alberta. Ay pati rin dali ay. I-interact ra. Intirak na. Oh, so, interact siya. Oh, unya. Pagkaswerte ni Leomar. Oy, Kay dili yung sa cash mo no kay Oh. ang nagbunot yun. Kon yun. kato siya wag ito ingon nga pabor-pabor gyud. Wala yun. Okay nga no. Ipakita bi. Oh, Ipakita. turo. Layo na sila. To na sila o mga katropa ha. Oh. Wag kita may mo ato. Pero naksyon ko kabalaka. Oh. English man. Action of bawg oy. Huh? Action of bawg. Pero ganina kabanta ko naging tatawagin ko na sana si Chubby Boy eh. Chubby Boy. Take over. Reinforce. Pero Wala. ay, may Leomar ha. Nidaog na kaog usa ka libo ka pisos in Philippine money. In dollar mga pila kayo na mga $20, mga 20? something like that. 30? Oh. Yeah. Nalagay pagkuan. Yumar. Oh. Siguro isa ka sakong bukas. Huwag nalagay panggulay. Oh, Dali kay panggulay. Unsa may tono ni? Oy, Paano ta? mo baklay ta kay nganong ikaduha nga mananaog. Dili kay kuan biyan ni. Ay live gyud po ng pag-interview. Dili kay muhatag pa man tag mananaog. Ah, sige. Oh, samtang mo baklay ta dito. Munaog na ta. Munaog na ta. Sige. Kamoy una. Ata, Ay isa na ilabay ng papel. Dara Op, akong gisipti na ko. katong yung mga hindi pa nabunot ha, relax. Relax ha, kay munaog Kasi ni.
Kay munahog nami. Sabi ba yan? Kay mayroon na naman tayong bubunuting isang mananalo ng 1,000 piso. Tan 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 tan. Kato, klaro kito. Klaro kayo mga katropa. Wala yung halong wala yung halong tikas. Kasi yung nagbunot kuan talaga 'yon. Talagang Canadian 'yon. Pero panalo yung dumaan lang. Tapos tinawag. Pero matindi yung isa no, marunong magtagalog eh. Oo, walang anuman. Walang anuman. Salamat. Salamat. Panalo. Mabuti. Mabuti. Di natin kaila diri. Natoy kaila. Ay, gudani gipudluan ni. Pudluan. Kadali lang gida mga kuana. Magkuan kami, baba kami kasi doon tayo bubunot na naman ng isang mananalo ng 1,000 piso. Ayan. Salamat sa mga nag-view, sa nag-Facebook live, nagsumama sa amin sa Facebook live. Ulitin ko, share ka mat hindi, just monitor, check our vlog sa Hugpong Bisaya YouTube channel at saka doon sa pag-like sa Hugpong Bisaya Facebook page kasi nga we are planning to do more vlogs. Example, ulitin ko yung sa mga nag-monitor ng Kita maligid diri ba? dili okay ra. Just now lang nag-monitor. We will do a vlog doon sa mga nag-student visa either from Philippines tsaka cross country. Paano nag-apply, sino ang nilapitang agency, immigration, tutulungan namin kayo. Magagawa kami ng vlog niyan. Pangalawa, doon sa mga caregiver, mga medical profession na napunta rin dito, paano rin nakapunta. Hi! How's it feel? It's good? It's good. Yeah. But this one is good exercise, you know. Oh, yes. Yeah, you're from Canada, right? Here in Canada. No, background Nicaragua. Nicaragua. Background Ah, Nicaragua. wow. We Oh, have this kind of the terrain. Yes. Yeah, it's not new to you, right? No. Wow. No. Hi. Yeah, good, not bad. How your family? Thanks God, you know, my family is in the Philippines right now, and thanks God, everything is good. It's good. Yeah. You're the same place in. You want me to pray for you? Yeah, please meet. Okay. Please do. What is your name? John. John, Lord Jesus. Yeah. Right now I pray for John. Uh-huh. I'm family in Philippines. I pray the Holy Spirit Uh-huh. come, fill them with the power of the Holy Ghost. Oh Dios, I pray for salvation, for sanidad, for protection, Lord. I bless this guy. Thank I you. bless this young guy, Lord. That you are going to take this guy in another dimension where he can see, he can hear, he can understand the word of God. I pray, I bless them in Jesus' name. Amen. Thank you. Thank you so much for the prayer. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. God bless you. Take care. You too. Have a good one. Have a good one. Uy. Tingnan nyo. Pinagdasal pa ako mga kapatid. Katropa. Uy, salamat sa dasal. Ayan o. Amen. Parang na-energize ako dun sa dasal Ayos. Salamat. Ngayon, naglalakad ako. Pababa, kasi nandun na sila, nauna. Nagulat ako dun, Kala ko kung ano lang. Pero parang nasa religious sector siguro yun sila, ayun, At salamat pala sa dasal. Yan, yun is like a wonderful opportunity, mga katropa, na pinagdasal ako nung from Nicaragua. Ulitin ko yung pala, sinabi ko doon sa mga gusto mag-student visa as part of the entry, as part sa magiging entry papuntang Canada. We will do a vlog doon sa mga nasa medical profession, nursing ka man, caregiver ka. We will do also a vlog doon sa mga tawag niyan, mga kapatid natin, mga katropa sa nasa mga kabutser natin, just give us more time to do that vlog kasi nga hindi din madali ang gagawa ng vlog,
minsan busy na si Boss Brian doing our vlogs, you know. Yeah. How are you, man? You good? Hi. It's hot? No, weather is good. Weather is good. How are you, man? I'm doing well. How are you, man? Yeah, good, not bad. Come on, Steffi. Whoa, Stevie! Oh my, how are you, man? You're good? Nice walking this place, right? Yeah. Oh my. For a snooze. It's been a long day. Say hi. Hi. See you, bud. You too. Have a good one. Pababa na kami mga tropa. Here, man. Tanay kay di mapupwede dito magpaamang-amang tani mga magpakuan mga katropa, no? So kailangan din nating mag-English. English lang. How are you, man? You good? Yeah, good. Yan na. Ayan, mayroon pa rin nagbabalibol. Just bigyan nyo lang kami ng kaunting panahon para magawa yung vlog na yon. Para din sa inyong basta yang sa student visa, we will try our very best na ma-interview yung immigration service na pwede nyo lapitan. Pwede tayo makahingi ng tulong. We will try to make a video galing sa kanya, tapos gagawin natin ng vlog. At saka dun sa mga agencies hiring for a bootser, try din namin talagang gagawa ng hihingi ng video para sila na mismo bigay sa inyo ng impormasyon, kasi mas mabuti na rin yung galing sa kanila kumpara sa amin, para sakto, accurate yung information. Hi, how are you? Good? So ayun, naglalaro mga katropa. Hey, bud. Ito yung volleyball court. Ito yung basketball court. Ayan. Oh, may liguan din pala dito, Ayan. Pool. Ayan. So, pagdating namin dun sa may kubo, bubunutin na natin yung pangalawang mananalo ng 1,000 piso. Tapos, kung mayroon kayong gustong ipagawang vlog sa amin, kasi mas mabuti na rin yung may mga suggestions galing sa inyo kasi 2 heads is better than 1. So kailangan din namin ng sumangguni, humingi ng suggestion sa inyo, kasi sa totoo lang doing vlogs, no, bilang isang vlogger, parang it is new to me. I was in radio before. May microphone yung nasa harapan ko hindi kagaya nito na kailangan mo talagang bit-bit ng cellphone, ganun. Hey, buddy. Tapos pasensya na kayo kasi hindi ako masyado pang yung magaling dito sa vlog na to. Ang akin lang makapagbigay ng impormasyon sa inyo, sinasabi nila kailangan mo matuto ng mga style, tricks na ganyan sa vlogging. Akin parang diretso lang pasensya na. Kasi hindi professional vlogger itong kaibigan nyo Ayan. Tapos sa mga hindi bumitaw sa ating Facebook Live, salamat Oras sa Pilipinas ngayon mag-alas 12 na ng gabi at nandyan pa rin kayo, salamat. Tapos Vice Pres, para makatulog na rin to sila, bubunutin na yung pangalawa para makagawa na tayo ng vlogs mo. Tapos ayan, dito na kami sa kubo. Ayan. Na lang video na lang kuan. Interview na ka. Sa video lang. Ayan. Ano may naglingkod ka to bubunuton? Okay na siguro, kaya madisturbo ni siya. Gikapoy po ko. Pres, abay, lingkod bas.
Oh, nanami din mga Bunot. sa mga kwan sa mga nagbunito sa Facebook Live natin. Salamat. Oh, Tingnan sige, lahat. ato ring bunuto ng ano, atong Yes. Ikadua, ano, pangalawang lucky winner sa ating parapol. Para pulo kay Hindi ito malaki ang pera. Hindi, pero ano katuwaan lang. Katuan to. Eh, parang natutulog niya sila. Oh, yan na. Wala. Oh. Oh, hi nga pala sa mga viewers dyan na hindi bumitaw, no? Oh, Salamat. grabe. maraming Alas 12 na yun sa Pinas. Para makatulog na kayo, no? Bubunutin na natin. Oh, bunutin natin. Wala na. Oh. Wala na ba kayo? Kon, di mamaya pagkatapos ng bunot, yung misis na. Mga endorsers, mga ano din. Yung sa mga endorser. Pagkatapos nito, mga magawa tayo ng misis nyo para makatulog na rin sila. Oh, sige. Bubunutin Para natin yung pangalawang- pero we can assure you this coming next Saturday we will do the same English. Pwede. Kuha natin to. Talagang Oh. Next Saturday. next Saturday. Oh. Doon Kumain sa mo every Saturday? Every Saturday nga. Every Saturday. Dalawang mananalo. Dalawang mananalo. Oh, kasi marami tayong mga kabisaya dito na kan eh. Share the blessings kumbaga. Sige. So Kaya, ngayon, bubunutin ko na, ha? walang pabor, walang pabor, walang pabor. Pabor. Kasi nag-iipit nga papi. Op, tingnan yung kamay. Wala, igipit. Ah. Oh, sige, ha? Oh. Tara. Oy, si Bay Romeo. Romeo de la Cruz? Oh, nagmonitor. Pre, Oh, shout out. shout out kita dyan, na wala na kasing isla, pre. Wala na, papel. Imbitahin mo lang na, invite Oh. mo na siya. Pero inabot to. Oh, pre, invited ka sa ano? Sa Coming August 8. this coming August 8, Family Day, Oh. with double celebration of the son of Mr. Virgil Masamayor. The President o Kugpong Bisaya. President Hugbong Bisaya. O tapos, meron tayo yung mga bisita eh. Mga guardians eh. Guardians. Oh. Okay. Rakon. Sige, Okay. ako ng bunuton. Okay, saway dagang sa Bisaya pa. People sa viewers. Huwag kurap. Huwag Oh. ko kurap, ha? Ayan na. Viewers, huwag ko kurap. Oh, ako ng tabunan na. Hop. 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 Okay. Ay, isa. Oh, no, do. Hop. Tres. Oh, okay. Sabay pabor Saway, pabor. mga pinangga. Hindi daw si Jan Bunguton. Sabi po, Hindi, kita ah, mo na ni. ano na siya? Seryoso. Yan na. Na ha? Oh, nulog, punita. Dagan. Ay. Oh, klaro na siya. Oh, daghan ka na siya. Basi nagtuo sila gamay ra. Oh, klaro kay na siya. Way, Ana lang way tigas. pagbunot, ana lang pagbunot. Oh. Susurtiha sa mga kadaog. Siyempre, ha? Usang kalibo ka piso sa. Likod. Ano? Ipagawas ta ang kwan. Ipagawas ang bitin. Ang bitin! Op, sa dili pa ipagawas, ipalibot ang tambal. Isa. Op. Basig makatulog na lang sila karon. Ang bitin, Ang bitin. himuon kong piso. Piso. Op. Ang piso, himuon kong itlog. Uno. Dos. Op, sa dili pa, ilibot ang tambal, tawas tapol. Ang tawas tapol, ipalibot. Pesos lang. Tag 10 pesos. Tag 10 pesos ang tawas tapol. Oh. Unya, nanap ka mo ka ng kwintas. Kwintas. Nga gold plated. Ano Yan na. Op. Ay, ang kwan, ang box day. Oy, ang box. Sudan sa bitin. Ang box ang dal adri ang box nga sulan sa bitin, op. Bantay. Pagawas. Ginawa sa bitin. Di ba nagkagluto, no? Luto. Piso. Op. Dos. Op. Dagang salamat dito sa mga viewers na to. Op. Ang mga Aisa, mga Bisaya. Support na yun. Sorry kayo. Lumalis na yung katabi namin. Ang ingay namin eh. Bitaw no, karang. Yeah? Ano ba yan? Ay, oo. O karon ako nang bunuto na. Bunuto na ko mga igsoon, mga higala, mga katropa. Tarong, no? Kasi bunuton. Igabi na dito sa Ay, atong bubunutin. Bubunot. Oo. Mga Bisaya yun. Ha? Lucky Winner. Lucky winner. Up. Dara. Dara, hop. Uno. Asa una pa na ko bunuton. Hop. Shout out na yun Asa? sa tumaptikon, very ka energetic. Itagalog mo. Maraming salamat nga pala sa sa very energetic namin diyan na kababayan din natin diyan sa planta no. Na isang babae, maraming alam lahat. Kaya na patakbuhin. Yan. Ang hamline. Yan. Lidha namin. Lia. Ma'am Lia. Maraming salamat sa yes. ano mo sa amin sa Pag, hindi lang sa mga Pilipino no, pati sa ibang lahi. Yan. Napaka-mabuti mo sa amin. Sa pag-guide sa amin. Sa pag-guide, sa pagturo, ganyan. Maraming salamat. Ito na mabulot. Up.
Baka next time mag-sponsor sa Ma'am Lia. Oy, pwede. Wala, Si Ma'am Lia. Ayaw, hindi. Oh. Hindi namin ayaw. Oh, pwede. Ano lang sa bibig ko, ma'am? Op, nabanggit lang. Nabanggit lang. Baka sabihin kasi nilang mga Bisaya lang dito, so kung hindi. Hindi, walang pili. Walang pili ito. Op! Op! Advertise! Op! Bulta. Op! Ania! Ano yan? Ania! Puno! Op! Shout out sa! Shout out! Present shout out! Shout out! Present shout out! Shout out! Sa iyong pamilya, Bin. Namilya. Shoutout ko sa akong mahal nga asawa, no? Oy! Grabe ka supportive ni ito mga kapatid. Katropa, si Ma'am Irene. Ha, yung kasukuha nga, kani para rin sa kayuhan. Oh. Wala ko karon nga, nasuko na ka, kaya wala ko kauli. Mo lagi. Mulit ni Mano Totod. Uuwi na kami. Oh. Op! Ono! Ay, sa ono, dos! Op! Shout out muna, Chubby Boy. Chubby Boy, shout out. Shout out, Chubby Boy. Kauban ako nga. Tagalogin mo. Talogin. Lubok na mo da kay may iwat ang tek-tek. Oh, sige, sabay binuang. Katulugan lang. Bunutan na kay, manari pa kugma. Pandamay alan. Ang bayaw. Pandamay kalan. Ada lang. Bayaw ni Jano yun. Oh. Manari pa daw sa ugma. Dara. Hop! Shout out. Manari. Wala na yung final. Ha? Final na rin. Hindi. Kuan sa katong mga lahat ng Bisaya at saka nagmonitor sige. Final na niya. At kaya, nagsagil. Last Sige. Shout out tayo ko diya sa among mayor sa siyudad sa Digos, no? Oh. Mayor Joseph Cortez Caga. Kana. Mayor. Mayong gabi dia sa to gabi. Oh, Daghang salamat sa grabe pagtagad ni Mayor dito. Grabe. Labi na sa karon nga pandemic gani sa mga. Grabe. Grabe gihost gintong Mayor. Mayor. Kana. Mayor no, daghang kay salamat usburon ko, daghang salamat. Sumpayan ako. Uban sa imong mga gisakpan Kana. sa tuwang siyudad sa Digos. Aha. Daghan kay salamat ug sumpayan daw ni. Opayan ako. Oo. Kang sa right hand ni Mayor Honorable Mayor Joseph Cagas. Oo. Wayline Attorney Nick Cortez. Attorney Nick. Oy, sir. Siya na right hand. Salamat kayo Attorney Nick Salamat ha. kayo, sir. O kang kon, pare boy bastatas. Basta sa sir, may gabi na sa ato ano? Oh, May sa gabi, Digos. May gabi. God bless sa tanan no. Kana. Daghan yung salamat sir. Sa iyong pagkaayo, supporting grabe gid sila dito. Grabe gid. Grabe katalagman sa mga itabo. Pero Baka, grabe ilino. grabe yung suporta gyud. Madami. Dimik. Hop. Grabe gid dito. Grabe tabang. So, kana. Daghang sir. Tanan, nagayukbo sa inyong Pagkamayo. sir. Kana. Daghang salamat. Kana. Ato. Sige na. Sige. Sir. Hop. Kaya si atong Ah. atong mga kaisunan din sa Digos no. Stipot lang mo. Stipot lang, Kay natay mayang good news dia. Oy, ako nang bulong. Oh, sige. Si Mayab. Mo gani. Ono. Tablag yun. Ono. Hop, ay sa mo shoutout sa ko. Katong sa mga tropa nako sa mga agaw nako sa Davao. Oh. Mga agaw katong ako mga suki kung mga tagapakinig sa Super Radio Davao. Mga agaw ko diyan, mga taxi drivers lahat. No? Sa lahat no. Salamat sa inyong laging suporta at kung saan kahit saan ako nandun sila. Maraming talagang salamat sa inyong lahat. Pero bago sige. Bago natin bubunutin. Interview mo ako pagkatapos nito. Oo. Gawan din kita ng vlog. Vlog. Ganon ba 'yon? Or radio. Ano, sir? To? Butcher? Butcher. To? Anong sira naman? Ano sir? Ha? In Canada na. Baka no? Di natin alam. Hindi. Ngayon ginagawa mo. Ganun ba 'yon? Sige. Ato lang bunutan. Katong bunutan, hop, sa katong wala ni Biya. Salamat. Oy, sa lahat ng kuwana, sa lahat ng mga hindi talaga bumitaw. Oh. All over the world, worldwide. You know? Oras. Oras na to. Oras sa Pilipinas, alas 12 ang oras tungang kagabiyon. Ato lang bunutan. Ata na bunutan. Manari Manari ba nis bayaw? manari. Ang dami sa alan. Dira. Ba't iskalibura? Gilangin-langan. Mo gani. Tabagha ko. Oh. Ato lang bunutan. Ata na bunutan. Hop. Uno. Dira. Dara. Sabi por favor. Por favor. Ay, pabor. Di niya timbayaw to mga Yan. Kataka kunistuga din mo imbatyaw to dimbaya taga kunistuga. Taga Kunistoga, mga taga-planta Kunistoga. Kana. no? Pero paglisod mo ko ba? Di man dagan tanan na lang. English Laya. ba? English ba? I-Englishin mo. Oo, yung iba hindi magkaintindi ng... Asya to all our friends. Although my friends, So all of my friends in Kunistoga meat packers, my fellow workers, especially in the ham lines. Yes. next line. Flex line, I'll flex line. mention you, Your names? one by one because my English is not good. Okay? Still good. Still good? Yeah, Okay. still Okay, good. Sige na. Sige na. Okay. Final and official. Ito na yung mananalo. Yung pangalawang winner. Ulit. Sige. Ito.
Pero ikaw man, congratulate natin yung unang nanalo. Ay, congratulations. Si Liumar Paz. Liumar Paz. Nasa Alberta, Nasa Alberta, Canada. Okay. Ha. Okay ha? Okay? Tanong mo nun to. Okay, sige. Wey! Dera. Oh, dera. Oh, dera. Uno. Adus! Please. Ipinta ha pagbuara di ay sa bukhaga ang pangan. Pinta berada ba? First three berada ba? Ting darang dang dang. Tang darang dang dang. Swerte hagi sa nabulutan na niya. Swerte. And the winner is... Ipinta, dili pwede nga. Patay ka nito kalaki, bagiguto. Kita gina pa rin ba? Pero pwede mo mapit ito sa no? Dito to sa Filipino store. Pwede mo Pwede dito? Pwede mo ka. Pwede dito? Malitag ka. GNP? Sige. Okay, tara ako. Dera. Ako masahon ha, ako pintahon ha. Up. Ipakita. Kani, kay wala naman ilabay na to. Ilabay ni siya para walay tikas. Walay tikas. Para walay tikas. Unya. Vice. Ay sa Vice ha? Sige. Ingon si Francis D. Haha, salamat good night. Pero pasensya na. Pandamay. Sa malingaw buta ni sig. Lagi. Mo gani Bisaya pa imo nga. Nga litra, nagsugod sa. Babasahin mo yun ito ako unang litra B, tuog na ko eh. Bitaw. Muna na siya way. Sa way langay. Sa way na bitabi, way lang. Una pa na ko niya Briano. Sa Ano mga tapisaya nasa alang apartment. Nana. Kana. Na may laylay, maghilig. Yes. Maraming salamat sa iyo ha. Oo. Bisaya. Bisag kung saan lang Bisaya mo na. Bisaya mo lagi. Bisaya. Sana sa atin Bisaya din. Hasta iba yung ibang tribo diyan. Stay put na kayo dyan ha. Ito na. Ito na. Unang litra. Aniya. Tara, bitaw. Whoops! Ang second lucky winner. Ops, ang taga Manitoba. Oy, Manitoba. Saan man kayo? Scotia, Nova Scotia. Bukser dyan sa Nipawa, no? Nipawa, Guelph, lahat. Nipawa, ni. Oy, sa Brandon. Oy, kang bay kwan. Brandon. Si Bay Pilo. Bay Pilo. John Pilo. Dayon yun. The Junior. Sakop sa Manitoba. Nasa Manitoba ni. Brandon. Pare Pilo? May pulit. Akong i-pronounce yung pangalan kita. Sige, be. Panfellow Basan. O, sa to, otro ha? John. Panfellow Basan. John. Ikaw si John wala. Wala, appeal rin sa rapon. Wala siya, pero timbayan na to. O, si Kwan po, si Bay Kwan. Marvin. Oy, Marvin! Agustin? Dili, gatong sin. Kau ba yung Bay Pilo? Pandamay. Ay, Marvin! Tama na ito. Oy, si Bay Pakit ng monitor. Si Maymen. Oy, Pakit! Ah. Wa mo ganyan ito ganyan. Dritson lang mi. Ah. Ang api mi. Sige, ito na, Brian eh. Ara, yabi na to. Okay, mga Okay, nga naman. Nalubat na ko, boss. Tara. Delivered, boss. Salamat, sige. Una ka, Brian, bitaw, no? Amo panigumutan nga, every Saturday magparapol ta. Yes. Tanan malingaw. May sponsor to. Oo, sponsor. Tapos- Wala gipili ha? Wala. Tagalog, Bisaya, Ilocano, Ilonggo. Lahat. Tanan nga tribo. All over the world. Worldwide. You know? Bisa kung sa nga grupo. Naman. Sige, Ops! Buksan ko na. Buksan ko na. Sige, Buksan mo na. gagawin natin. Ano na? Isa. Isa. Shout out last sa Guardians Brotherhood Incorporated. Oh. All over the world, not only here in Canada, but also in Philippines. Alam mo, boss Broy. Ano sa boss Broy ba? Ay isa, boss. Nag-charge pa ko. Pandamay. Sige na. Dara. Boss Broy, salamat kayo. Nanalis na, Boss Brian? Unya. Kuha na katong, yung aming next YouTube, please watch out. So, Okay. para sa guide sa paano mag-apply dito, no? Sige. Sige. Ano yan? Ano na? Tara na, gutuman na ako. Ako po. Sige, dara. Ang atong siya lagawin, Op! siya, Op! Dara ha? Hop. Hoy! Walang taas kayong pangalan Isa. Sura, basa. Bebe, Alan. Alik! Alec. Oh. Alec. Di ba niya wala? Ako yung agi. Ako'y basa kaya akong agi. Morning, agi ba? Purigaba. Alec. Parbasis, basa na ba? Ging na ito mga pang-pharmacist akong agi. Ginabi. Wala. Di ako yan, nabi. Si Alec Veneracion Chavez. Chavez! Oh. Gasa mo ni! Muna hindi ko kabalo. Muna yung misis na toron. Sige. Di mo basa. Matay.
Magpasok ko pharmacy sa ni. Pero magkarapon ta sa bado, may pharmacy siguro. Hindi ka mabasa ba? Pati hindi ko lagi yun. Grabe. Grabe na yun. Hindi mo kapasa. Grabe pati ang gagi. Oh, yeah, dagang. Oh, dara. Kada. Sabi boy, dito ka sabi boy. Oh. Ano, dagang salamat. Uli. Ang unang ni Daog. Ulitin natin. Ang nanalo ang una. Unang nanalo si Si Leo, so? si Leo Marpaas. Leo Marpas. Lumar pa. Alberta, Canada. Yung pangalawa, si Alec Veneracion Chavez. Hindi namin alam kung taga saan yan. Oy, Francis D. Kaila ka na ni... Oy, si Alec Veneracion Chavez. Tagasa mo ka. Ito, i-message Oh, siya. please, i-message ko lang din. Tapos ipasin natin yung kanyang address. Oh, sige, sige. I-message siya. For sure. O, para kuan. Ayun, mga sa tagya. Mo gani. Kasi kita yung mga buwan. Uy, taga Digos. Taga Digos. Silingan na to si Rona. Gusto na. Oy, kinsa man kang unggoy? Bitaw. Kinsa man ni? Kinsa man ni? Oh. Uy, ay, itimbaya si Baiglin. Karon pa ng monitor. Glens kayo? Oh. Uy, Baiglin. Buha nga, Baiglin. Wala pa tayong pangalan, Baiglin. Isipit na lang dito. Pero, sige lang. Sige lang. Karon sa bado. Short, kay among paning kamutan ni... Sa Hugpong Bisaya, sa Hugpong Bisaya. Sa Hugpong Bisaya, hosted by Ed Bungoto, no? Oo. With supporting... With supporting bitaw kan? With supporting mga amigo niya, no? Paning kamutan na mo, nga, every Saturday. No. Magbigay tayo ng kuan. Pero atos mo, no? Baiglin, kumusta niya sa itong mga amigo na sa slaughter? Okay, saan ni siguro? Ali... Taga by Francis. Pakisulti kang kuan kang Alec Veneracion Chavez nga mag-send sa iyang pangalan, address o number sa Hugpong Bisaya Facebook page. Oh, okay, para padala to sa Palawan. Padala sa Palawan. Oh, Palawan. Oh, na-advertise. Ha? Mo lagi. O dira. Oras ron doon? Ha? Oras ron? Oras? Oh, alas 12 na. Alas 12. Mo wala ka na eh. Oh, sige, wala ko na. Oh. Daging Uy, nakaila si Kunday si Pareglin sa Kang Alec. Pakisulti ko pre. Ay, palog lang message si Glenn. Oh. I-message mo na siya, bay, nga nagkadaw siyang iskalibo, bay. Oh, ipadala to through sa Bisadon sa. Oo. In the wheeler ba sa Cebuana ba or sa Kung ano niya details, kaya para mahatag mo na to. Kasi niya... Cebuana. 1,000 pesos. May gawin next, baka, next week or... next month, itong pa-promo na para po na itong TV. TV. Pero karon sunod Sabado, kuan sa siguro sa kanay gapon. Tag 1,000, 2 lucky winners gapon. Oh, unya tawag ani, pero darating ang panahon na Nagparapol ba? within or next month siguro TV na, TV. Magpagkatag TV or Kasi cellphone. nag-monitor sa Facebook TV o live. cellphone. Oh. Among gilista, tapos sa Oh. bunot. Kadaog Oh. 1,000. O nga, sige na kayo, wala pa may pinunto. Na, musulti may mulikoy na. Gutom na kayo. Salamat kayo sa Biboy. Sa Biboy, salamat kayo. Salamat kayo sa Biboy ha. Suporta og sa pagtanaw sa among live. Yes, salamat kayo sa Biboy. Padayon sa pag-uswag-uswag, Hugpong Bisaya. Yes, salamat kay Vice. Oh, daghang kayo salamat po sa Bulan, inyo. managing adlaw nga. Salamat kay Pres. Oy, dagan salamat sa nag-monitor ha. O di na lang takutom. Oo. Ang nagpadala. Ingoy pa siguro. Si Francis di nakatulog na, taga Digos na. Nya ingon si Pareglin, Okay. kauban na to na butcher sa Digos. Ay, congrats. Ay, ikaw ba na to, ni? Oh, kauban na to. I-message na rin dito. Oh, ato lang yung message eh. Baiklin, paano kung may tabang? Bantay bata pamangud ko. Bantay bata pamangud to. Mao ba? sige Oy, lang. panggatas na 1,000. Uy! Ako, tabang yun. Gatas na ni. Tabang yun, skalibog yun. 1,000. Oh, bitaw Glenn, sunod Glenn, Sabado. Bantay nga po mo Glenn sa alas 9:30 magsunod. Oh, Facebook Live to. Glenn. Doa ka lucky winner. Oh, yes. Eh, palig lang po ko ni sa to sa mga amigo dia. Kisa kayo to? Si Paul. Oh, sige na. Oh. Ako ang amigo po. Amigo po. Bitaw bay, tanaw mo karon 9:30 bay. Karon Saturday. Sabado, buwan. Siya day matsambahan. Yes. Ingat to gyapon himo na to. Sa suwat gyapon. Inato gyapon. Oh, ingat to gyapon. Kana Pero 1,000. amo pa rin kamutan nga dili na advertise. Wala. Ganun. Oh. So kato sila. Paano sunod bay kay puting. Oh, pero i-invite natin yung lahat. Oh, invite lang ha. So, kung gusto nyo next Saturday na sumali na ganitong kwan, katuwaan ng Hugpong Bisaya. Glenn, na si Glenn, nagtanaw pa si Glenn. Ano si Glenn? Oh, bay, kanang tanaw lang kami sa vlog ni Kwan bay ha, sa Hugpong Bisaya bay. Oo. Ni Ed kay amigo mong Ed.
Nay guy dito bay, nga mo ani, pwede mo ani diri. Basta taga Digos, standby lang mo kay. O standby. Kaloyan phone. Kaloyan. Nya IELTS ayo sa pag-IELTS ha. Relaxa. Relax na ko IELTS sa IELTS. Kaya pwede na to na sa panikamutan nga wala sa IELTS. Una na pag-IELTS og mahir. Oh, tama pala. Oh. Meron din kaming vlog. Ringgil sa ano mga tips Oh, tips. sa makapasa ka ng IELTS. Oo. Oh, may technique niyan. May vlog din kami niyan. Watch out. O yan, ato na siguro ang putlo ni. Sige. Oh. Yan, Dagan kayong salamat. wala ko na apil. Ana, mo na ulahi magug kagod pre. Kinsa mo na si? Si Baiglin. Ay, pag-apil nga wa mo sa tanaw. Karon na po si tanaw. Okay, mo na itaw ka transparent ni wa. Sa apil ko kita bay. Wa kita labot ani. Pero sunod. Napit to islat isa ka buhok. Oh, pero ang gigisi na to para sure gyud. Gisi-gisi gyud. Oh, mo gani para transparent gyud. Kani sa kay amigong gyud pa to ni sikon ka. Oh, taga Digos. Sorry. Binderasyon, Chavez. Generation Chavez. Okay. Kana. O yan, dagan ng salamat niya. Congratulations sa mga lucky Midaw. winner. No? Kana. Ato lucky winners. Oh, yang wala ko na mi. Wala ko namin, minuto namin. Ano ito? Unya, ngit-ngit lagi. Adara. Mga katropa, mga repatips, sa lahat ng sulok ng mundo, uulitin namin salamat sa inyong suporta sa Hugpong Bisaya, sa pag-subscribe. Salamat sa mga nag-subscribe. Salamat. Tapos, sa mga hindi pa nag-subscribe, kung gusto nyong mag-subscribe, just visit YouTube apps, search Hugpong Bisaya, then click the subscribe button and also the bell, no? For you to have always an access sa lahat naming mga videos, ma-notify kayo, no? Tapos sa mga nanood ngayon sa ating Facebook Live for the second time around, salamat sa inyong tulong, sa inyong suporta, no, sa pagsubaybay, sumali. At tawag niyan, hindi kayo bumitaw, no? Salamat sa inyong lahat. Sa mga nanalo, congratulations. Tapos okay na. Dalon na, subahanan ba? Tapos tawag niyan, uulitin namin, marami pa mga vlogs ngayong week na to. Boss Bry, salamat. Salamat babe, no? Aglayan, Malaybalay City, salamat kayo sa pag-monitor hangtod karon. Then just check our vlogs, no? Yung mga sinasabi ko kanina, mga vlogs mula doon sa mga gustong mag-student visa, mga medical profession, yung mga butcher, tips sa pagkuha ng IELTS, standby kayo dyan kasi gagawa kami ng vlogs within the week, no? Salamat sa lahat ng mga nagmonitor, sa mga sumama sa amin sa Facebook Live na to, sa lahat ng sulok ng mundo. Please don't forget to subscribe Hugpong Bisaya sa YouTube channel, and please like our page sa Hugpong Bisaya Facebook page. Salamat sa inyong lahat. God bless us all. Adios amigo.